I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing. Go. Hello, mega love shout out. Mega love shout out. I never made it. Ayan, thank you so much. I'm Hello, motivated ako. by Mega a love mix shout of out sa mga emotion. Got my nandyan. statement, Good morning. and I'm reading it slow so I can understand it fully. Nanay ate. Appreciate my standing.
Ali Turkey, Jaisal and Pau Pau, mega love shout out. Charles Malingsoy, mega love shout out. Gaspar TV, hello Tugang, mega love shout out. Thank you. Mega love shout out sa inyo. And happy Saturday. Yan. Thank you, Ali. Welcome to my live stream. Mega love shout out. Tugang Borgalaw, mega love shout out. Thank you. May trabaho ka ba? Ayan, Onika Iha, Tamsak Manay, mega love shout out. Onika Iha, thank you so much. Thank you sa patamsak ninyo. Ayan, mega love shout out. Lagi lang ang water. Ayan, pwede tayo magdikitan. Ang mga hindi pa kadikit. Hello Tugang Inday Jackie in Australia, mega love shout out. Thank you so much, Tugang Inday Jackie. Welcome to my live stream. Ayan, parang nasa harang pa. Ang aking mata. Ayan, thank you guys. Magandang buhay sa ating lahat. Ayan. Tugang mega love shoutout Kasusyo TV is here. Si Kasusyo. Bakit Gaspar TV na yan? Hindi ko na nag-get. Kaya pala. Ayan. Thank you, Tugang. Bakit, may bago ka na naman channel? Ayan, Ali, Turkey, mega love shoutout. Thank you sa stay home mo. Bakit ang dami mo ng channel, Tugang? Wala na yung isa? May bago kang channel? Thank you guys. Thank you sa mga nandito. At lalong-lalo na yung may mga trabaho dyan. Sige nga, type ka nga Tugang Gaspar TV. Bago ata, Jovin Adventure Vlog. Hello, mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, may jacket ka na. Pwede kang magbaba, pwede kang mag-type kasi para mababa ni Night Butang yung bahay. Thank you guys. Thank you. Ayan, Jovin. Borgalay, Tugang, BG lang. Thank you, Tugang, sa pa-BG. Ayan, thank you sa pa-BG mo dyan. May kalawin shout out Tugang BLDJ Production all the way from Madrid. Ayan, thank you, Tugang. Nakabalik na kayo, Tugang. Ayan, may galaw shout out sa'yo. Thank you, Tugang BLDJ Production. We miss you. Oo nga Ando naman si Maylin. We miss you. Nakabalik na kayo? Ako nakabalik na sa trabaho. Thank you, Ma'am. God bless. Thank you, Charles Valenzoy. Na-receive mo na yung 100 mo. May galang shout at Borg Lagaw at Ali at Gaspar TV at Charles Valenzoy. Sabi ni Tugang BLDG Production. Kamsat BLDG Production. Meron na pong ako, may sabit po. May sabit talaga. Ayan, dito lang ako hanggang matapos ko kayo, ma'am. Ayan, sige, Charles Valenzoy. Thank you. Ayan, Casa. 48. Ayan. Oo nga, Tugang. Oo. Representative ng BLDG Production si Maylin. Ayan, confirm po, ma'am. Okay. Thank you, Charles. Ayan. Tugang, kagabi kami nakabalik. Okay. Ayan, Ali Turkey, BLDG mega love shout out. Ayan, MLSO. Thank you, Ali. Ayan, si Ali na napaka-supportive din si Ali. Ayan, thank you, Tugang Rico. Ruelo, mega love shout out, Tugang. Mega love shout out. Thank you so much. Thank you, guys. Ayan, i-flex ko lang ang aking mga members, guys. And mga Ayan, thank you, Tugang, Casa, Borgalagaw TV, and Ali. Nag-type na Casa. Tamsak ng Tugang. Thank you, Tugang Dr. Ruelo. May galang shout out, Sir Rico. Sabi ni Joven Adventure Vlog. Ayan, thank you, Joven Adventure Vlog. Type Casa para mababa ni Night Butang yung bahay. Baka hindi mo pa kadikit ang aking mga katugang natin dyan.
Ayan, Chichay Tamshake. Thank you sa Tamshake mo dyan, Chichay. Mega love shoutout po, BLDG Production, sabi ni Gaspar TV. Ayan, mega love shoutout sa lahat, sabi ni Chichay. James Channel, hello! Mega love shoutout. Ayan, shoutout Jovin Adventure Vlog, sabi ni Tugang Recoruelo. Thank you, Tugang. Ayan, thank you, Tugang. Ay, wait lang, i-share ko lang sa FB ang aking live. Ayan, thank you so much. Thank you so much, guys. Sa mga nandyan, Josephine Taban, mega love shoutout sa lahat. Thank you so much. Ayan, type lang guys ng kasa para mababa ni Naikot ang yung bahay. Yung mga hindi pa magkakadikit, pwede tayong magdikitan at maglablaban dyan. Tito Mickey, hello, mega love shoutout. Thank you so much. Tito Mickey, na-receive mo, nag-Gcash mo? Kasi wala pangalan lang. Letter C, Joben. Letter C, kasa. Letter C. Para mababa ni Naikutan yung mga bahay dyan. Thank you so much sa at madikitan kayo. Spice Vicky, hello! Oh yes, Spice Vicky, sorry. Alam mo ba ang nung isang araw, nakita ko yung naka-hide ka sa akin. Mabuti na lang nagtitingin ako sa mga sa aking community para makita ko kung sino ang naka-hide. Naka-hide ka sa akin. Ayan, thank you naman sa pagbalik mo, Spice Vicky, ha? Ayan, Tito Mickey. Yes, thank you, Tito Mickey. Mabuti naman na na-receive mo na. Kasi lang ako ng ng pangalan mo. Si Tito Mickey, sabi ni Kuya ID Michael daw ang pangalan mo. Kaya doon sa Gcash, yan, Michael. Ayan. Dati members! Ayan, Tito Mickey, sabi ni Chichay, Joven, Adventure Vlog, Kasa. Thank you, Chay. Thank you, Joven. Ayan, si Joven nagbaba ng kanyang 5. O, gawin natin siyang guys. Gawin natin 600. Si Joven. Baka naman. Gawin natin grade 6 si Joven. Kati Ramos, mega love shout out. Sis, mega love shout out. Thank you so much for coming. Gawin natin si guys, si Joven, first time niyang pumunta sa akin bahay. Ayan, baka naman. Dagdagan natin, gawin natin grade 6. Ayan, Dan Kater Tamshare. Thank you, sis Kater Ramos. Chichay, hello, bulag na, sabi ni Tito Mikey. Ayan, hi po, BLDG, sabi ni Spike Vicky pala, sorry naman. Ayan, wait lang. Sige, gawin natin yan 600, Joven. Kasi ilan lang naman. Wait lang. Ayan, Bicolana. Ali Turkey. Simula naman si Ali, Joven Dan. Ay, thank you, James Channel. Thank you. Sa mga grupo ni sis Arnie, Guapa, Mami Snow. Thank you so much sa support. Ayan, bahay mo po ni Joven. Ayan. Ako, konti na lang, sabi ni Tito Mickey. Sige, Tito Mickey, tingnan natin kung makaano tayo. Ayan, saan na ba yung bahay mo? Type pa nga kasa ulit, Joven, para ma-flex natin. Lagay natin dyan sa taas. Ayan, para matulungan kang grade 6. Ayan, thank you guys sa support. Ayan, kasa. Para mababa ni Nightbot ang Josephine Tabay, thank you. Type lang kasa, Joven. Para si Nightbot ang bababa, para alam natin kung ilan ang kulang. Ayan, Tito Mickey. Si Tito Mickey din, yung mga hindi pa kadikit. Road to, din siya, 700. Yung mga hindi pa kadikit, guys. Kasa, Joven. Saan na ba si Joven? Bakit hindi Ay, Joven. 5 na lang, guys. 5. Ayan, ipin natin. Mamaya, Tito Mickey. Ayan, at Gaspar. 40. Ayan. Sige. Tingnan natin yan. I-flex natin yan, para makagraduate. Para may tayo. Ayan, guys. Thank you so much. Guys, padikit sa nakapin, guys. Ayan, road to grade 6. Please. Ayan, para mamix ang community natin. Ay, dikit na ako sa iyo, Joven. Hindi ko maalala kung saan tayo nagkaanuhan.
Ayan, sige. Tingnan natin. Joven Adventure Vlog, dikits na isa-isang alagad ko. Sabi ni Tugang Ray Coruelo. Ayan. Guys, palablab kay Tugang, Joven. Road to grade 6, dance. Road to 700, Tito Mickey. Ayan, host, may bata din ako, tinutulungan. May bata kang tinutulungan? Oh, saan ka ba ngayon, mayroon din pala siya. Charity din yung mo. Saan ba tayo nagkaanuhan? Ano yan, Joven? Ayan, Tito Mickey, 681. 681. 681. Mambo, 681, guys. Palablab naman kay Tito Mickey. Ayan, Josephine Kabay. Ilan ang, mo, manggos mo, Josephine? Ayan, may tumor siya. Nasa Pinas lang. Nasa Pinas. May tumor. Mas mainam kay kay Rapi Tulfo din. Alapit tayo mga ganyan. Kasi mas malaki ang talagang matutulong niya. Kaya may galang siya to Joven Adventure, Josephine Cabay, sabi ni Tugang. Ano ba yun? Hindi pa malala. Ayan, 3 na lang guys. Road to, grade 6 guys, si Joven. Narin Lee, Tugang, may galang shout out. Thank you so much sa paharang. Thank you, Tugang. Chichay, thank you, Chichay. Guys, palablab naman sa nakapin. Binipin natin si Kuya, si Tito Mickey. Ayan, may galang shoutout sa mga nandyan, guys. Yung mga hindi pa kadikit. Tugang BLDG, Chichay. Sa mga nandyan, guys, sa aking members. Tugang Narin Lee. Then, ayan, Tito Mickey. Salamat, Tito Mickey. May mga binababa si Nightbot dyan, guys. Yung mga hindi pa ka dito, yung mga bagong pasok sa akin. Ayan, pwede akong magbaba ng link na video ng batang may tumor. Oo, pwede. Baba mo. Baba mo, Ayan, thank you. Sige, baba ka. Ayan, thank you, guys. Narinly, guys. Isa sa mga member ko din, yung mga hindi pa kadikit, please, dikit-dikit naman. Kabangon lang sa trangkaso sa vaccine host. Mega shout out po sa lahat. Ay, trangkaso ka talaga, Tugang. Agaswardan, dikit, sabi ni James Channel. Ako, alam nyo, sa 2 vaccine ko, tapos na ako sa vaccine ko, may wala akong lang, yung normal lang, wala akong naramdaman. Patulong po sa batang may tumor, sabi ni Joven Adventure Vlog. Saan yan saan ka sa Pilipinas, Joven Adventure Vlog? Ayan, thank you guys. Ayan, done po sa nakapin. Charge, thank you, Charge. Hindi ko na ba charge sa Sa aking, wait lang ha. Tingnan ko kung nandito sa aking yun. Baka nakalimutan kita, Charge. Mindanao po, host. Mindanao. Layo, no? Ayan. Wait lang, hanapan kita, Charge. Hindi ata kita nalagay sa aking nightbot. Hazel and Pau, thank you so much, Tugang. Wait lang ha. Ilagay ko si kalimutan ko ata si Charge sa nightbot. Dikit ko na ang ninja kong mambikulana. Sige, grabe trangkaso ko. Mula kahapon. Grabe, epekto pala. Malakas yung tama sa'yo ng vaccine. Ako wala akong Ayan, Kuya Mario, may galaw shoutout. Helena Din Lasa, may galaw shoutout. Thank you, Tugang. Ako walang wala akong parang may tumurok lang na normal sa akin. Thank you, Sis Christina. 1122 Valencia, may galaw shout out. Thank you so much. May galaw shout out. Shout out sa lahat here, sabi ni Helena Din Lasa. Diyos, salamat, Tugang.
Ayan, guys, pwede kayong magbaba type kasa para mababa ni Night Butang yung mga bahay. Thank you, salamat sa inyong lahat ng mga nandyan. Pwede tayong magdikitan. And palablab naman dyan sa nakapin, guys. Palablab naman sa nakapin. Then, ipalit natin kay Tugang, Tugang, Tito Miki. Ayan, Malidel, Dr. Si Tamsakdan, Manay Bicolan, Espanyola. Thank you so much, Tugang. Ayan, may galaw shout out. Thank you, guys. Wait lang, ha. Kasi Ayan, silip-silip lang ate host. Okay lang. Walang problema. Helena. Thank you. Walang problema, guwapa. Kasi mahina ang net mo. Ayan. Intindihan natin yan. Tika Jane, may galaw shout out. Thank you so much. Ayan, Charge po ito. Si Charge. Okay. Watching here sa tabi ng dagat. Gatan sa TV. Thank you, Tugang. Gatan sa TV. Ayan, thank you, guys. Thank you. Wait lang, Charge, ha. Wait lang. Thank you so much. Thank you so much, guys. Pwede kayo magbaba. Ayan. Coverance. May galaw shoutout to Gang. We miss you. Ayan, Mylene. Thank you so much, Mylene. May galaw shoutout, Mylene. And thank you to Gang Gatan sa TV. Ingat. Ayan. Lifestyle with Simal. Hello there, host. May galaw shoutout. Welcome to my live stream. Lifestyle with Simal. Thank you sa pagpunta sa aking live. Kung baba kayo guys ng bahay, may nakapindaan. Please, support naman natin guys. Ayan, thank you so much. Gaspar, thank you. George Balingsoy, baba ka lang or type ka sa para mababa ni Night Butang yung bahay. 110 guys. Support din natin to guys, si Charles Balingsoy. Ayan, from Tondo, Manila. Nagbablard ang aking mata. Ayan, Malid Gampol Pak sa nakapin. Malid Del Jocoson, thank you so much, guwapa. Salamat. Ayan, thumbs up, Charles po. Ashley Jane. Thank you, Charles. Marami palang alagad si Charles. Thank you so much naman dyan. Nasaan na si Joven? 600 na. Tito Miki, type kasa para mataano natin, mapin natin yung bahay mo. Tito Miki, type kasa para mapin natin. 600 na si Ayan. Thank you, Dan Paul Pak sa nakapin. Thank you so much. How are you, new friend? Ayan. Sabi ni Lifestyle with Simal. Tito Miki, type kasa para mababa. Ayan guys, palablab kay Tito Miki guys. Palablab kay Tito Miki. Binaba ni Nightbook ang kanyang bahay. At ipipin natin. Road to 700 guys. Nakalimutan ko pala si idagdag ko na lifetime. Ayan. Thank you guys. Tito Miki, nasaan na yung mo? Guys, palablab kay Tito Miki, 681, road to 700. Please connect to Tito Miki. Iwan lang ng bakas para mabalikan kayo ni Tito Miki. Hello, Winstyle Vlog! May kalaw shoutout. Thank you so much sa pagpunta. Ayan, may jacket ka na. Pwede kang mababa ng iyong bahay. Ayan, thank you so much. Hindi ko mapin, Tito Miki, yung bahay mo. Ano ba to? Ang hirap ng cellphone ko na. Kasi na to matagal na. Halan amoy! Good luck manay! Dikit kalimpag sa nakapin. Tugang Mardenly, thank you, Tugang. Ayan, Alice Arroyo, may galaw shoutout. Thank you so much, Team Tungaw. Love.
Thank you so much, Team Dungaw. Ayan, mega love shout out. Oy, ayan, patamsak naman. Patamsak guys kay Alan Amoy. May Alan Amoy. Ayan, sa kanyang premiere. Premiere ba to? Sabi, ay ano ata, live ata ito. Ayan, tamsak man, tamsak guys, impadikit na rin. Sa mga binababa dyan ni Nightbot. Guys, pa-support naman ng ating mga katugang natin dyan. Ayan. Burns Vlog to man ay, iyo, wistado ko. Ay, nagtabi ko na talaga. Oh, kilala ko si Alan Amoy. Si Burns Vlog. Thank you, guwapa. Ayan, salamat man, I love you. I love you too. Ayan, thank you guys. Thank you. Yan, nakapin na si Tito Mickey guys. Palablab naman sa nakapin. Road to 700 guys. Lablabin nyo na. Lablabin nyo na si Tito Mickey. Mega love shout out. Mama at Alice Arroyo. Thank you. Tugang Alice Arroyo. Tamsak Dan host. Thank you. Kanta naman ay. Sabay ganun ha. Kanta talaga ha. Ayan, James Channel, Brains done. Sabi ni James Channel, ayan, magbakas ka lang doon from Bicolana Española ha. Wapo. Ayan, thank you guys. Ayan, Kasa. Alan na mo ayan, pababa na ng ano guys. Pababa na ng ano yan. Salamat sa mga dumikit at idikit balikan ko kayo later, sabi ni Tito Mickey. Ayan, bakas lang kayo guys para support me their friends. Ayan. You can drop your channel lifestyle with Simal. Please. And also, you can connect also to all my members or solid supporter there. Okay? James Channel, Kasa, Tugang DJ Bicol TV, Tusok na. Thank you, Tugang Winstyle Vlog. Tingnan ko nga to si Winstyle Vlog. Parang hindi ko pa ito kadikit. Tingnan natin. Ayan, thank you so much guys. Thank you. Thank you, Tugang DJ Bicol TV. Salamat, Tugang. Guys, palablab sa ating nakapin, please. Road to 700. Ayan, you can connect also, lifestyle with Simal. Mahirap kasi guys, pag tayo lang ang hahingan tayo ng tulong, tapos hindi tayo tumutulong, no? Kailangan guys, humingi tayo ng tulong, tumutulong din tayo, no? Give and take lang dito sa YT, small, YT word natin. Ayan, kailangan give and take, not cake ng cake. Ayan, Alice Arroyo, thank you, guwapa. You can, type ka sa para mababa ni Nightbot ang inyong bahay. Ayan. At Larenly, hello! Sabi ni Tugang, Alice Arroyo. Ayan, thank you guys. Thank you sa mga nagdidikit dyan. Dikitan nyo naman si Tito Mito, balikan kayo niyan mamaya. Larenly, kumusta ang vaccine mo? Nagkasakit ata si Tugang, Larenly. And Bukiron, mega love shout out, tamsak manay. Thank you so much sa patamsak. Rachel Climax, mega love shout out. Thank you, mega love shout out. Looks, tamsak dan. Thank you so much. Thank you. Salamat, Ann Bukiron. Rachel, thank you so much, Rachel. Ashley James. Si Ashley, si Tugang yan. Ayan, Castias Vlog. Hello, guwapa. Mega love shout out. Notes Ray Vlog. Thank you so much, guwapa. Thank you, sis. Kabangon lang, Mama at Alice Arroyo. Nagkasakit na si Tugang, yan. Mahina malakas yung, yung vaccine niya. Ayan, thank you so much, guys. Dan sa nakapin, thank you so much, guys. Ayan, bakas lang kayo para mabalikan kayo ni Tugang, Tito Mickey. Ayan, Winstyle Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Dan po sa nakapin, ma'am. Huwag nang ma'am, cards. Tugang na lang, tugang. Ayan, thank you kasi, salamat. Salamat sa Team Dungaw. Shout out sa inyong lahat. DJ Bicol TV, salamat Tugang. Salamat sa pagpunta. Ayan guys, type lang kayong kasa para mababa ni Naikutan yung mga bahay. Please. Ayan, Godful Pop, James Channel, sabi ni Malidel Dokosin. Thank you so much, Malidel. Ayan, tungaw yan. Salamat sa mga, nandito. Dan kalimbang na po sa nakapin. Ayan, Tito Mickey, type kang kasa para mababa uli ni Nightbot. Ayan, mega loud. Shout out, Sis Carla, sabi ni Tugang Malidel. Ayan.
Thank you so much. An Bakordan, kami sa nakapin manay. Salamat, An. Or Ani. Ani, thank you so much. Type Casa Lifestyle with Simal. You can type Casa if you want to drop your channel. Ayan, thank you so much for coming. Thank you for sa sa pabulaklak o sa pa-flower mo dyan. Ayan guys, baba lang kayo or type Casa para mababa ni Nightwood ang inyong mga bahay. Salamat sa suporta. Tingnan ko lang yung aking mga members guys. Mango. Mango talaga. Mango. Ayan. Guys, paano naman guys? Casa, not Mango. Lifestyle with Simal. Type Casa, letter C. You can type Casa. Sana yung aking Madam at Anbogweron. Thank you, Bapa ha. Sana yung aking mga lasta. Ayan. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Kung may mga premiere guys, pwede natin ipindaan. Ayan, Ando Kiron, thank you so much, Papa. Nagbaba ng kanyang bahay, baka naman gusto niyong dikitan niya mga binababa ni dyan ni Nightwood, guys. Ito si Win Style Vlog. Ayan, thank you. Hindi pa kita kadikit-dikitan na kita, ha? Ayan, salamat sa pagpunta. Monetize na pala ito. Please support guys, sabi ni Lifestyle with Simal. Guys, connect naman kayo kay Lifestyle with Simal. Kala hindi na siya nagdidikit kasi. Gusto niya unahan siya. Unahan niyo na guys. Isang lang yan, isang mango. Thank you Alice, thank you Tugang. Ayan sa pa-BG, thank you. Type Casa para mababa ni Nightwood ang yung bahay. Ayan, thank you so much. Kita Winstyle Vlog. Dating tikit Madam Press, dan tamsak baka, sabi ni Malidel. Thank you, Papa, thank you. Ayan, Alice, thank you, Alice. Ako ng aking mga members, guys. Ayan. Mindful Phone. Hello, mega love shout out. Thank you so much. Wait lang. Thank you, Taga-uma. Mega love shout out, Taga-uma. Thank you so much for coming, Taga-uma. Ayan, landfall. Mayroon ka ng bakit? Pwede kang magbaba ng bahay. Pwede kang mag-type Casa. Mega love shout out sa iyo, ho. Sa lahat, sabi ni Tugang. Taga-uma TV. Hello na Nicole Pusok. Mega love shout out. Thank you so much sa pati. Mega love shout out Chai. Sabi ni Born Lagaw TV. Ayan, Helen and Nicole, shout out to all. Okay ka na ba Nicole? Ayan. Magaling ka na. Lance Paul Crown. Nagbaba ng kanyang bahay guys. Yung tao gama nagbaba ng kanyang ng bahay. Baka hindi nyo pa nalablab. Palablab naman guys sa mga binababa dyan. Patamsak ng premiere. Sige, Manay. Sige. Ipin natin yan. Guys, nalablab nyo na ba si Tito Mickey? Palablab naman kay Tugang Narinli. Ang kanyang premiere, patamsak. Si Chay, tamsak na din hair ate. Thank you, Chay. Ayan. Guys, please support me. You can also support the people on the chat board, Lifestyle with Simal. Okay? Not only to support you. Also you can support also to all people on the chat box. Okay? Ayan. Borlagaw TV, mega love shout out Helen and Nicole. Dito lang host. Thank you so much Taga-uma TV, mega love shout out and thank you for coming. Guys, palablab naman ng mga binababa dyan. And palablab kay Tugang Narinli guys.
sa kanyang sa kanyang premiere. Patamsak naman yung mga hindi pa kadikit-dikitan nyo na rin. One of my members din from South Korea. Ayan, host, please shout out! Nakakaano naman to si lifestyle. Ayan, Lance Fulton, thank you so much sa pa-BG. Ayan, nagbabalta ng bahay. Baka hindi nyo pakadikit-dikitan nyo na. Dan tusok sa premiere na ng Kapin Host. Thank you so much. Hello, sis, Beth Lily 143. Hello, mega love shout out. Thank you so much. Sis Kate Ramos, thank you. Thank you to ng BGR Bicol TV. Thank you so much. Ito talaga to si Lifestyle with Simal talaga. Ayan guys, may mga binababa dyan. Palablab naman ng mga binababa dyan ni Nightwood. Palablab naman, palablab. Mahina na naman, nag-iikat na naman ang aking net. Ayan. Ayan, thank you. There was shout out. Ayan, Lance Paul. Ang haba naman ng nito. Harang ni Winstyle, vlog. Ayan. Ponin drone sa nakapin. Ayan. Thank you so much, Charbalinsoy. Thank you. Sis Bit Lily, may galang shout out. Thank you sa pakulay. Ayan, sis Bit Lily. Thank you, sis. Thank you sa pakulay, sis Bit Lily. Ayan, wait lang ha. Ayan. Guys, palablab naman sa nakapin kay Tugang Narinli sa kanyang premiere. Baka naman, palablab. Thank you, sis. Beth Lily, 143. Dan sa nakapin. Sabi ni Lance Fulfron. Thank you. Tugang Eugene Paranyal, may galam. Shout out. Dan Pulpak Ginger B. Thank you, Malidel. Thank you, Tugang. Lifestyle help me. May iyak na si Ay, nako. Ayan. Tugang Narinli, thank you. Dan sa nakapin, thank you naman. Lance Paul, ikaw na ang dahilan, Dan Pulpak. Ayan, bagong dikit sa nakapin, Charge. Thank you, Charge. Tugang Eugene Paranyal, may galam shout out. Thank you. Lifestyle with Simal, Mango. May galam shout out mga tugang, sabi ni Eugene. Guys, ano ba itong sasabihin ko? Nakalimutan ko na. Guys, palab-lab kay Tugang Narinli. Palablab sa nakapin. Sa nakapin, guys, palablab. Yung galaw siya, Boss Eugene, good evening. Sino ba yung nagsasabing Si Lance Fulfern, ba siya? Kumakanta ba? May galaw siya, Boss Eugene. Ayan. Pamsak na sa nakapin. Thank you. Baba ka ng bahay, para natin. Ayan, thank you. Lance Fulfern, nagkakanta ka? Nagka-cover song ka ba? Tingnan nga natin. Wait lang ha. Ayan, baba lang kayo ng bahay. Ayan, lifestyle siman, makulit din to eh. Ako guys, sasabihin ko talaga ang gusto kong sabihin sa live stream ko, no? Makulit din to eh. Hingay na. Hindi naman siya, no? Di ba? Nagbababa kayo ng mga bahay dyan. You can also connect to, chatters there, lifestyle. No? Meet Lily, guys, ang ating super chatter. Let's Paul, dikit kalimbangdan. Dating dikit to sa nakapin. Thank you, Guapa. Thank you. And Pugang, sis Meet Lily, guys, ang ating super chatter. Palablab naman, guys. Guys, palablab naman. You can type ka sa Lifestyle with Simal. You can type ka sa or drop your channel. Ayan. Lance Fulfern, thank you.
Ayan, ipin natin ang ating super chatter. Okay na ba? Queen of the Night, Leo. Tamsak Tugang. Thank you so much, Tugang. Si ano pala to? Si Manay. Manay Leo pala to. Zaborski! Mega love shout out! Thank you so much, Tugang. Mega love shout out. Zaborski. Zaborski. Thank you so much. Indungaw. Mega love shout out. Guys, palab-lab naman kay Beat Lily, ang ating super chatter. Kung napin nyo na si Manay, Narinli, please connect naman kayo guys sa ating super chatter, ha? Ayan. And bakas lang kayo from Bicolana, Espanyola sa dulo. Pero hindi yung bakas lang na from Bicolana, ha? Kung ano yung napanood ninyong video, please gawin natin ng tama. Para tama din ang babalik sa atin, okay? Guys, thank you, Tugang, Jaworski Vlog, mega love shout out. Wayne Brooks, Tamsak Host, mega love shout out. Thank you so much. Ayan, may jacket ka na. Pwede kang mag-type casa or drop your bahay. Ayan, thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Yung mga bagong Tamsak Tugang. Thank you so much, Tugang. Jaworski Vlog. Thank you so much, Tugang. Ayan, sa Team Dungaw. Thank you sa Team Dungaw. Helen and Nicole. Kalimbang naman ay. Thank you so much, Tugang. Ayan, sa mga Oragon dyan, pwede kayo mag-type casa sa mga bagong pasok. Lance Paul, tingnan natin, baba ka ulit, type casa para matingnan ni Manay Bicolana ang iyong bahay. Pwede tayo magdikitan, pwede tayo maglablaban dyan. Ayan, James, thank you, James. Malidel, thank you, Malidel. Pwede pong umakyat, kakanta po kami. Yes, pwede kayong umakyat. Welcome! Welcome, mga tugang! Team Dungaw! Yahoo! Thank you so much para sa mga love ninyo dyan, guys. Thank you. Ayan, salamat. Ayan, welcome na welcome kayo sa Team Dungaw. Tugang Eugene, nandiyan na ang hagdan. You can, go after. I have elevator, okay? Hello, host. Thank you so much. Mega love shout out, Kabsat. Thank you so much, Kabsat. Jaworski Vlog. Ayan, si Tugang BLDJs, Kabsat din yan, Tugang. Baka hindi mo pa kadikit-dikitan mo na yan. Napaka-supportive niyan. From Madrid din yan. Ayan. Ayan, Jovin, Adventure Vlog. 600 ka na. Ayan. Guys, palablab naman sa nakapin, please. Kasosyo, yung yung channel na kasosyo. Pwede mo siyang i-type lang kasosyo. Diyan nasa Nightbot na yan, Tugang, ha? Ayun, kararating, umalis, okay lang yan. Ayan, thank you, kararating ko lang. Sige lang, walang problema. Ayan. Mayroon na dyan nakapin, guys. Please, palablab naman sa nakapin. Oh! Tugang. Hello, mga tugang. Hello. Bako ka mo mga bungog? Ito lang ang bungog. Ako lang. Kanina pa ako dito, nilalanggam na ako. Shoutout sa mga bungog dyan sa Ligmanan. Ayan, dyan sa Ligmanan, mega love shoutout mga manay, mga manoy. Ayan. Kasosyo, kasosyo. Agaspar, mega love shoutout Agaspar TV. Mega love shoutout sa iyo dyan. Ayan, welcome to the live stream of Manay Bicolana, Espanyola, all the way from Spain. Ayan, Madrid, Spain. Ayan, Jaworski Vlog. Kamsak! Mega love shoutout na! OFW ka pa, mega love shoutout. Thank you so much, inang anak. O yan, tamsak yun ang ninang. Ayan, Pasko na, malapit na Pasko. Gamay, inuman na gamay. Ayan. Ay, mega love shoutout, Lolo Indoy. Pwede kang umakyat dito, gamay. Kung gusto mong umakyat, gamay, makakanta ka naman. Kanta mo naman yung ninang mo. Puro ka naman bati dyan eh. Kanta mo naman. Ang matawa naman dyan si Sir Jaworski Vlog tsaka si si Lolo Indoy Channel. Hindi tayo magpapakita. Ganda lalaki natin, hindi tayo magpapakita. Hello, shoutout mo dito. Tagay na, Sir Eugene. Tagay na. Ay, kumusta? Kumusta ang quarantine? Tulog Ay, ka, nice lang tulog ito. ka. Tulog, magaling mata ko eh. Don Bosco, may galang shoutout. Ayan si Don Bosco Tugang, taga Pili. Ay, si Don Bosco. Alam ko to. Sa Don Bosco sa may Makati. Sa may pasong tamo. Taga
Papili Gusto, shoutout sa dyan, Tugang. Ayan. Gusto mo rin nabanggi sa Indo. Sa imo gabot, sa imo pala. Ayan. Thank you so Ayan, much, shoutout, Tugang. James Channel. Ayan. James Channel, thank you Ayan so guys, much. mga gustong umakyat guys ha. Ayan, may hagdan si Manay dyan na binaba. Ewan ko kung andyan pa. Eh, binaba hagdan, kaya umakyat ako eh. So ayan, alam niyo naman. Ember ako dito eh. Nasaan na po yung tindungan dyan? Nasaan na ba yung tindungan? Tawagin niyo na sila. Wala na si Jabarski. Nasaan na ba? Umalis na si Jabarski. Napato ngayon. Ayan, Pula sa Nini kumpisa. Dars. May kalab shoutout, Nini Dars. Ayan. James Hello. Channel, thank you so much, James Channel. May galam shout out Nene Darks, may galam shout out all the way from ano yan, Germany, I think. Germany. Si Manay Kula sa Bidal, di ko na nakikita Manay. Asan ba? Nasa bakasyon pa siya. Next week Bakasyon ba na. si... Oo, nasa isang island. Ako, Team Tungaw. Oo nga, nasa na. Oo nga. Sino? Tindungaw ka ba? Parang hindi ah. Ay, nako. Sige nga, kantahin mo na kami, Tungaw. Mega love shoutout sa lahat guys. Thank you so much guys. And ulitan muna tayo, siyempre. Nandiyan yung inaanak niyo man ni Bicolana Espanyola na si OFW Gamay all the way guys from Taiwan. Ayan. Sa baka di pa kadikit guys ni OFW Gamay. Ayan. Ninja niya po yun. Buholana Gamay ang kanyang name. Buholana na. Buholana. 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 Oo. Taga-Buhol po kasi yan si Buholana. Ayan. Oo, tapos gamay siya. Tapos gamay. Ang gamay daw is cute. Ayan. Sana all cute. Ayan, si Jabarski Vlog umakit na. Alright, ay may bingo na tayo. Sige. Ang ruleta mo, si Hello. Jabarski, handa mo na. Hello po. Hello po. Ayan, naakyat din daw si Sergio Ber. Si Sergio Ber, pakibabaan mo ng agdan, naakyat si Sergio Ber din po. Ha? Sergio Ber. Oo. Kasi Bakit araw pala? Ito mo si... Ayan. Team Dungaw ngayon, Manay. Team Dungaw. Ayan. Wala Ayan, yung this Team is our Tugang. time, Team Dungaw. Diyan muna kayo sa baba, Team Tugang. Kaming manggugulo, Team Dungaw. Ayan. Tungawin Ayan, mo Sabado ngayon. hirang, ang Alright. nananambitan. Kahit isang sulyap mo man lamang. Ayun guys, Kasan. may mga binababang bahay dyan guys. Ayun, tikitan nyo na lang guys. Ayan. Type lang kayo, Para type ano, lang guys? kayong kasa, guys. Para mababa ni Nightbootan yung mga bahay. At magdikitan Oo, ang kayo. bait ni Nightboot dito. Si Nightboot, ang bait ni Nightboot. Pag nag-type ka Yung ng nightbot, kasa, yung grabe. nightbot ko, Sir Eugene, suplado yun, yung nightbot ko. Ay, grabe. Oo nga. Kaya sabi ko nga kay Nightboot, Nightboot, muisip ka. Pag hindi ka nagtamsak na ko, nagagalit yan si nightbot. Sabi ni Nightboot Eugene, parang yan. May problema ka ba sa akin? Nightboot, wala. Friend tayo eh. Huwag Yan, mo na charot, sabihin charot po. buwisit. Sabihin mo lang, muisit. Shoutout po dyan sa mga nasa baba. Pasensya na po kayo at nalusob namin yung bahay ni Tugang Bicolana, no? Walang pinag-usapan Ayan. dito. Hindi kami nag-usap-usap dito. Basta nagkita-kita na lang po kami rito. Mamasyal. Quintong Osi, Nigalab, shoutout Quintong Osi. Ayan, thank you so much naman sa iyo dyan. Salamat Ayan, po. of course, James Channel. Ayan. Thank you, Salamat John. guys sa mga dyan, patamsak nyo guys. Huwag niyo pong kalimutan magtamsak kay host. Ayan, tamsak lang, masaya na si Manay. Ayan. Yan, Huwag lang siyempre tuwan, po. iiyak yan. Huwag po kayong magtuwad. Pakatamsakan namin Ayun kayo. po, siyempre, Rico August pa rin, Ruelo. belated happy birthday pa rin kay Manay. Ayan, Idol, Rico Ruelo, may love shoutout sa iyo dyan, boss. Idol, Rico Ruelo, all the way from Australia. Alright. Tama ba ako, Manay? Oo, tama. Ayan. Helen and Nicole, may love shoutout sa iyo dyan. Kumusta ka naman, Helen and Nicole? Ayan, Siyempre Tugang, paksip naman ako nung pyesa ko. At ako yung magko-concert dito eh. Ayan. Ayan, ibalik mo na lang sa tatluhan tayo, ayan, alright. Thank you, salamat. Sir Jabarski, magbibingo ba tayo, Sir Jabarski? Ay, hindi, magkakantahan tayo. Forget bingo Ay, muna. kantahan Ayan, lang nandiyan ba? na po si Tom Jober. Jober Alcosa, may galab shoutout. Hello. Ayan, Team Lukaw. Lusob na kayo.
Sir Kakosa, Nakawan natin mamaya yung pupunta. tintugang. Wala Ayan, akong aakyat na timtugang dito. Sir Kakosa, mamaya nandiyan na rin si Sir Kakosa. Ay, may love shoutout. Ayan, Boss Glowich. Ayan, of course, si Kuya Ivy. Ayan, Auntie Kudet. Wala ako mag-isa dito ngayon. Oh, salamat sa timtugang. Ayan. May Nakakatiis. pangalan po yung mga hagdan. Ayan, si Ayan, Sir Idol. Ito rin ang may love shoutout. Ayun po, Team Dungaw. Lulusog na kayo ng agibis. Hello, Banjoer. Mga gwapo ang bisita ko. Akyat na kayo, Ay, guys. agibis to ngayon. Katawan. Ingatan ang iyong katawan. Katawan. Yung Team Dugang ang aakyat ngayon. Huwag kayong patatalo sa Team Tugang, ha? Huwag kayong Bukas naman Team Tug. Mga gwapo lang dito. Mga gwapo. Bukas naman Team Tug. Bukas naman Team Tugang. Bukas po yung Team Tugang, yung Team Dungaw muna nga, Team Dungaw. Ayan. Alright, dahil dyan, maunang kakanta po si Sir Eugene. Si Sir Eugene Ha? kakanta. sige. Ano agad? Si Manay muna, siyempre. Sabi nga sa kasabihan, ladies first. Ay, oo nga pala, ladies first. Oh, ladies first. Ladies first. Ano na Siyempre, yun? alangan namang yung host ka agad ng kakanta. Yung host Siyempre yung muna. host muna. Sige, Tapos pagbigyan muna natin yung host. Ayan. O sige, para sa inyo. Charot. Andito na sila. Si Maledento ko, si UFW Gamay, si Ate Tits Navarro. Andito na sila. Huwag Grabe. kayong patatalo dyan, mga Team Tugang dyan. Huwag kayong Ay, patatalo. nakaka-supportive talaga ng Team Dungang. May garam-sarap sa inyo lahat dyan. Nasa baba, may garam-sarap. Eh, mamaya dito na Sir Kakosa. Pagalitan mo Sir Kakosa, saan ka na ba? Tulog pa. Huwag kong istorbohin yun. Alas 7 na ng umaga dun eh. Sir Kakosa, saan ka na ba? Baka nagpapako pa yun, sir. Nagpapako. Oo, nagpupukpok pa yon. Pupukpok pa kasi gumagawa ng cabinet ko yun. Ayan, siyempre kakanta muna si Manay. Alright. Akanta muna ako para sa Manay. inyo, guys. Yes, Sila yung ng mga muna. jaya, yung mga jaya mo dyan, yung jaya. Please welcome. Ayan, please welcome guys. Kami po yung co-host pero ipapakilala ko yung host. Please welcome Tugang Bicolana, Espanyola all the way from Madrid. Ayan, palakpakan po natin. Guys, huwag kayong patatalo. Yung mga Team Tugang dyan, oy. Alright, ayan po. At kakantahan tayo ni Ma'am ni Tugang. Ma'am tuloy. Uy, yung mga gwapo ko dyan na Tugang dyan, ha? Team Tugang. Shout out. Lolondoy, may galaw Shout siya out sa inyo lahat Lolondoy. dyan. Ito para sa inyo, guys. Thank you, Shout out thank si you. Chay. Alright. Chay, akat! Ayan. O sige, salita. Magmamusic lang ako. Magsalita lang kayo dyan, mga Tugang, ha? Sige, ate. Pagbaba rin ako ng bahay ko, mangisda ako. O type lang kasa, Tugang. Para Kasa. para malitan. Ayan. Ay, shoutout sa mga Team Dungaw dyan. Salamat sa support, guys. And Team Tugang. Tugang BLDG sa Team BLDG. Thank you so much. This is for you, guys. Salamat. Magkakaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling? Wow! Ano ba aaminin? Halika't yakap mo. Hindi ko na kayang isipin kung may paglalamig pa. Wala ka na sa aking tabi. Agaspar Channel, shout out. Di magbabalik ang dating pamamahalan. Pagsusuyuan. Shout out. Happy Hearts. Yung bang hahayaan. Boss ko, may garam-sarap. Bormagaw TV, may garam-sarap. Atim na Mama Lidl, may garam-sarap. ang pag-ibig Ma'am Shiro, thank you. Ayun na, nag-alit. Happy Hearts, may garam-sarap. Ano kaya ang bawat nagdaan? Thank you so much. Alright. Antol Kasusyo, may garam-sarap. Nako, delikado na naman to. Marius name na naman ito. Ay, oo, Gaspar Channel.
Kagaya ko ba kung tuluyang ika'y wala na at di na makikita? Sarap, ihada. Ano Wala ang na kamay. ibig kapag ika'y naaalala? Saan ako pupunta pag wala ka na sa aking tabi? Tunay na hindi magpapalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan at tuluyang bang hahayaan. Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan. Ano kaya ang bawat nagdaan? Wala na pa pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan. Ano kaya? Wala na pang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan. Ano kaya ang bawat nagdaan? Alright. Ayan, Noel Monaco Real Life TV, mega love shout out. Lompol's Film. Wala na pang pag-ibig. Ayan. Hindi na ako mahal ng Team Tugang. Hala. Jaya, ikaw ba yan, Jaya? Ayan, sabi ni ano kanina. Noreen Lee, mega love shout out. Lompol's Film, Noel Monacar. Ayan, Agaspar TV. Thank you guys. Thank you sa mga palakpak. Noel Monaco Real Life Team. Thank you so much. Uy, Tugang Wala Dito. kayo. Magalaw, shout. Forte, thank you. Tugang Marites, thank you. Arian Mix Vlog. Magalaw, shout. Arian Mix Vlog, mega love shout out po sa inyo, Arian Mix. Ayan. Jerry Macali, thank you ha. Salamat sa paano. Nini Dars, wala ba kayong mga kamay dyan? Sabi mo. Wait lang, kasi tingnan natin sa Happy Heart. DJ R. Bicol TV. Ayun guys, baka gusto nyo Shoutout po sa inyo. pakilala muna kayo Yan si... sa mga Malamang susunod na nito si Sir Eugene tinutugang natin Kakanta. dito. Ayan guys, Ayan. para sa mga Team Tugang, ako po si Jabarski Vlog ng Team Guys, pwede Tugaw. nyo kikitin ng aking mga co-host, guys. Alright. Yan, para sa mga tintugang, kami po galing po sa Team Dungaw. Ako po si Jober Alpisa Vlog. Yan. Kami po ay galing sa planeta ng Team Tugang. Ano ay Team Tugaw? Team Dungaw po. Pag-drive ng planeta po kami. Alright. Ayan. Alright. Ayan. Salamat sa pagpapakyat po ni... Ay, ito, actually, sa pilitang pagpapakyat po ito. Hindi naman, grabe. Good crasher. Good crasher po kami. Good crasher. Ang kukulit nito Pinakyat namin yung bahay. Ayun, pagbigyan naman. Kasi nung nakarang birthday niya, ang mga guest niya is wala kayo eh. Ayun, wala Ang nga mga kami. guest niya is Kaya nga ito, pumunta kami rito, Sir Eugene, para kahit belated happy Oh, birthday. tama naman, syempre. Team tayo, tapos iwanan niyo yung member niyo. Siyempre. Timpante ang nandito. Andito nung birthday ko. Ayun, wala kami Team Panty. Ayan, kasama ako doon Manay. Sa Team Panty, kasama rin ako doon. Team Panty. Pante, kasama ka rin, sir? Kasama ka pala doon. Ay, Florina Gale. Kasama ako doon. Isinama ako. Alam naman kayo ang isinama ako. Vigilant ka pa Siguro na. alam nila, di ako nagpapanty.
Jonalyn yun. Ayan. May garap. Jonah, may galang shoutout. Jonalyn Yono. Jonah Ayun, Maricon. John Lee. Ayan, all the way from Singapore, guys, si John Ayan, susunod Eh, na baba- kakanta. Tugang Eugene. Ay, siyempre po. Mababa. Si Jabarski, siyempre. Ay, sige na nga. Yan po, guys. Sa mga team tugang dyan, pasuyo naman po, palablab naman po ng munting bahay kubo. Ayan, Jaworski. Type ka lang kasa tugang para si Night mo itong magbababa ng ano. Salamat po sa inyo. Mga Ayan. tugang dyan, palablab naman sa aming mga munting tahanan. Maluoy po kayo. Mga tugang sa mga Maluoy po kayo, maluoy. Yan. Alright. Dahil dyan, kakantahan ko po kayo. Shawin, thank you, Shawin. Mega love shoutout, Shawin. Thank you so much. Ayan, sige. Para ma-flex natin si Tugang Jaworski Vlog. Kung sinong... Oh, siya ang kakanta. Ngayon. Ako po, kakanta po ako. Ayan. Ayan. Sa mga nakakamiss po sa Pilipinas, ito po ang paborito ko kay Yoyoy Villami po, ha. Guys, palab lang sa kanyang bahay. Pa-type na lang or pa-search na lang Jaworski Vlog. Ako na lang. Salamat po. Ito po, paborito ko po ito. Sa mga taga-ibang bansa, ito, sana hindi nyo makalimutan yung mga lugar dito sa ating Pilipinas. Sweet Ayan. rin. Hello. Mega love shoutout, Tugang. Ayan, ako pala yun. Nandiyan. Ba't Saan ba yan? Saan ba yan dito sa Pilipinas, Sir Jabarski? Naya ako. Ayun, di ako naka-prepare. Okay po, Tugang para kakanta po makita ako. si Tugang. Hindi po ako naka-prepare. Solo-solo mo ngayon, Tol. Solo ako, naya ako. Ayan, okay, kakanta Solo-solo po mo ako. ngayon. Ito na po ang aking kakantahin. Sumayaw ka na dyan, Tol. Ito na. Philippines has a great history according to our geography. Manila is the capital city. Knocking point from Ayun, guys, the other Jabarski Vlog is in the house. From Manila. Tirahin mo na yan, baka mapanis yan. Kalokan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Zapote, Malabon, Las Piñas, Parañaque, from the north, Batanes, Apar, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now, let's go to the southern Luzon, Camarines Norte, Quezon, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, and we had 3 islands more, Mindoro, Marindo, Quiromblon, then down to Visayan Shore, famous sharp fish, coconut and corn. Ay, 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 Cebu, Mactan, Mandawi, ay, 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 Bohol, Samar, Leyte, ay, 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 Iloilo, Capisaclan, Antique, Palawan, Negros, Bacolod, Siquijor, Dumaguete. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao, Bukidnon, Zamboanga, Misamis, Mambahaw, Butuan, Agusan, Surigao, Cagayan de Oro, Iligan, Osamis, and the 3 provinces of Davao, Davao Sur Oriental, del Norte, Cotabato, Lanao, Sulu, Tawi-Tawi. Alright. Ay, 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 ay. Saan po kayo dyan? Philippines has a great history. Ay, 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 ay. Manila is the capital city. Ay, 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 ay. All tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful country. Alright. Ayan po para sa mga kaibigan natin. Oh. Ayan, thank you.
Ayan guys, meron akong iaano sa inyo. May premiere pala si Tatoy. Si Tatoy's Vlog may premiere po. Ayan. Meron tol? Oh, meron. Nagpe-premiere na ngayon. Ito, pakita ka. Ay, baba natin, baba. Ayan. Ito po, ito. Ayan. Alright, teka, bababa natin. Ako na Ay, tugang. sige po. Yan, napunta tayo. Puntahan natin Hey tol. guys, Tugang Sheila, may galab shout out. And Minette, thank you so much. Guys, pa-support muna sa bababa kung ano ha. Thank you so much mga Tugang, harang pa. Okay. Ayan, pa-support ito. naman guys. Ayan, nagulat ako. Meron lang pa-istorbo lang sa inyo guys. Pa-support lang kay Sir Kakosa. Ano? Ayan, salamat po sa inyo. Ayan pa, ano naman pa-support. Ipin ko natin, ipin. Ayan, pa-support Thank naman you. guys sa nakapin. Pa-support naman sa nakapin guys. Thank you so much sa mga bagong pasok. Shawin, Benet, Tugang Sheila. Salamat, Thank you. Togang ha. Nawala si Sir Eugene, Togang. Oo nga wala. Mahina ata net. Nalaglag, oo. Vlog. Ayan. Guys, pa-support muna sa nakapin, guys. At ang ating mga co-host sa Team Dungaw yan, guys. Sa Tugang Jover, Alkesa Vlog, Jaworski Vlog, in Eugene. Ayan, si Tugang Eugene. Ayan. Yan, Salamat salamat ako manay. Walang signal. Wala signal. Wala daw signal. Oh, Ayan, nawala na signal Ayan. daw si Sir sige Eugene. na. Kanta ka na, Sir Juber. Ako sunod. Nasa premier Para kami kaming sir bisita. ni Ma'am Iba. Andun sa sa nakapin, guys. Pa-support naman sa nakapin. At kung hindi nyo pa kadikit, dikitan nyo na rin. Ayan, nandito po kami sa ngayon, sa premiere guys. No? Pa-support na lang po. Pa-support guys sa Yan, nakapin. lagyan nyo lang love, Tugang, Bicolana, Espanyola. Ayan. Ayun mo to kay Tatoy. Ayan, mayroon na doon. Nandun si Benet. Guys, pa-support sa nakapin. Yung ating mga tugang dyan. Yung iba kasi naka-video siguro. Ayan. Thank you guys. Ayan, Thank you so salamat. much. Salamat, Aryan Mix. Nandito po si Aryan Mix TV. Salamat po. Aryan, thank you Aryan. Dikitan mo na rin Aryan. Salamat ha. Payat-payat na si Tatoy Ayan, pumayat ng konti si Tatoy na po, no? Papayat pa ito ngayon kasi may ano na ito eh. May treadmill. May treatment siya ngayon eh. Lovely show. Mega love shout out. Thank you. Ayan. Ayan, tapusin lang natin guys yung yung ating premiere. Yan, salamat po, Team Tugang. Salamat po sa inyo. Alright, si Rosalinde Bastian, nandito na rin po. Helen and Nicole, thank you. Helen and Nicole. Ayan, Aryan Mix Vlog. Thank you so much naman sa pagdalaw sa premiere ni Tatoy. Ayan, Tatoy, yahoo! Parang Chato, ayan, Kahit kasi napakakit na Tato. bigong-bigong bata. Extra rice pa. Google agent. Wala na, hindi na pwede extra rice. Ayan, Hindi na pwede. thank you so much. Extra rice no more. Ayun, Ayan, no? kay Tatoy. Ito member pa, oh. Grabe talaga, oh. Grabe naman. Grabe naman si Tugang. Welcome naman ako dyan. Ay, sakto to. Itong 17 tao na to rito na ngayon. Ayan. Mamaya nandito to. Thank you guys. Ayan, si Ramon Magno, si Rene Sir Garcia, ayan, si Perna Labao. Sir Juber. Sir Juber. Hoy! Andito,
Yan. Nanood Dito pa ako kami. sa, sa premiere ni ano eh. Ayan. Nanonood kami ng premiere ni Tato. Yan. Nandyan. No? Mas gusto pa niya umakyat sa hagdan kaysa sa escalator. Exercise nga, exercise. Exercise. Pero pumayat Lilit itong malakad ba, bata na ito, Tato? gaganda ang katawan nito. Oh. Pag nahubog yung katawan nito, laki. Oo. Pag nahubog ang katawan nito, parang si ano ito, si Sir Mariano. Yung mga tahimik eh. Oh. Orlagao, thank you, Chisay. Thank you, Bunyet. Thank you, Double Agent, Tugang. Salamat ha, sa pabibidyo. Ayan, alright. Maraming salamat. Tapusin lang namin yung ano. Gising na sila. Siguro gising lang. Or ano. Usin na namin yung premiere. Mamaya po, akit yan si Sir Kakusa. Ayan. Oo. Boys, Charlie TV, mega love shout out. Thumbs up dan. Thank you sa patamsak. Tugang Chela. Thank you, Tugang. Kalimut ko si wait lang ha. Wala pa ata kayo sa ano kung ano. Bakasyon si ano eh, si ano yan? Eugene? Ayan, naghahang po si Sir Eugene. Mahina po yata yung kanyang internet. Ayan, medyo Ayan po baka ba? umuulan po sa kanila. Tugang Ayan, Gogo, shoutout po. Thank you. Tugang salamat sa pag-ano mo pakyat na namin mo pala sa amin ni Sir Jober. Ayan, ang JR Duo. Ang tawag po kasi sa amin JR Duo. Thank you. Thank you talaga Manay. Thank you. Thank you din sa pag-akyat mga tugang ha. May pleasure naman na inakyatan nyo ako. Ako lang umaakyat sa inyo. Ay, sa'yo pala. Hindi pa ako naakyat eh. Kay Tugang Kakusa, nakaakyat na ako ata eh. Nakakyat na ba ako? Oo, ata. Apo, nakakyat na rin kayo doon. Nakakomanta rin kayo doon, Tugang. Oh, nakakita kayo, ma'am. Ay, Tugang. Kayo ata hindi pa, Tugang. Jupper. Ayan. Si Tugang Jober kasi minsan-minsan lang din nag-stream yard. Nagda-direct siya. Okay. Kilala mo si Juyo Habitat? Taga Saipan? Yes, ma'am. Ayan, Tugang. Nakapunta na siya sa live ko nung Webes ng gabi. Wow! nakapunta siya Ayan, galing. palakpakan naman si Gio. Kasi Si Paolo ano Bidjones kasi yan. siya, nahingi ng tulong kasi maliit pa ang bahay niya. Oo. Nangingi po siya ng pambili ng yero, yan mga pang simento. Mabait po yan, mabait yan si Gio. Oo. Bungis-ngis yan eh. Oo. Yan. Kasan Mabait ba- din yan po si Gio. Nagkita na kayo dyan? Nagkita na. Oo. Ah, Kasi magkalapit lang kami Tugang eh. Ano niya yan, Tugang? Boyfriend po. Boyfriend ni lalaki. Ay, Bruha! ang bruhang Boyfriend mo ito. pala si Paolo. Bruha ka. Inubo ako doon, bruha ka. Lumadlad ka. Hoy, Lumadlad wag ka. kang ganyan. Sikreto natin yan Alright, ayan. Salamat po sa inyo, Kois Charlie TV. Sheila Binigay. Alright. Yan. Landfalls Film. Salamat po. Master Dribble. Ayan. Yan. At yan po yung mga pangalan nyo. At akin pong mamanualing hahanapin yan. Ini-screenshot ko po. ay mga very supportive yan. Para marami tayong mga kadikit, Mga mas maganda, mas maraming kaibigan po eh. Ayan. Si Tatoy, Ano yan? Meron na naman siyang mango shake. Mango shake. Nag-request na lang siya tol. Wala na siyang Ay, hindi na wala na pwede. siya yung limpo. Wala na, hindi na pwede. Ayan. No more mukbang. Buti na niya, kaya niya, no? Wow.
Mabigat ang katawan. Sumo-sumo na lang. Adjust na lang. Ano na ng konti siya eh. Medyo ano na siya ng konti. Tugang, pumayat na siya ng konti. Oo. Hmm. Anong Pero una talaga? Ano talaga? tayo nga na matatanda na, nahirapan tayong. Bata pa. Ay ako nga eh. Nahirapan akong tanggalin tong ano ko, tong abs ko. Meron kasi yung abs dito. Tasty. Buong buo yung abs mo tol eh, buong buo. Buo tol, buo. Hindi ko nga ini-slice di buong buo Oo, siya. wag mo na slicing yan tol. Talaga. Ang hirap tanggalin nito. Yan. Extra rice pa more. Wala nang extra rice, ano? Oy. Yan. Ayun, guys, nandito lang kami ni Tugang at sumuport lang tayo dun sa sumuport lang po kami dun sa ano. Ayan, tapos na po yan. Ang supply. Good job. I'm Kapusa. Goodbye. Yan. Hi, mga ka-chaps! Tapos na. Tapos na yung premiere. Salamat kayo sa mga pumunta. Love. Thank you po. Thank you po sa mga Thank you, pumunta. thank you. Mga kasulit. Pumunta Narito na yung ata, mag-live thank shout you. out sa inyo. Yan, salamat po sa mga pumunta. Thank you po. Salamat kayo sa mga Ayan. pumunta. Ayan, thank you po guys. Palamanan na lang natin, sabi ni Tugang, Marites. Anong palaman, Tugang? Ayan, guys! Ayan. Sino na magkakanta? Tugang Eugene, ikaw na kakanta. Guys, pwede tayo mag-premiere po, harap. Premiere. Ay, thank you. Guys, Ay, hindi ba si Sir Jober? po ata. Ayun po. Sige. Sige. Yan, si Sana Sir ma- Ayun. Salamat guys sa mga lahat na pumunta doon sa premiere ni Tugang Katoy's Vlog. Thank you yung mga abs Yes, nila. thank you guys. Salamat sa iyong mga support. Salamat guys sa lahat ng mga pumunta sa ating mga team Tugang. Salamat po, salamat. Viva Pandesal. Master Dribble, ayan, salamat. Siguro magaling po kayong mag-dribble. Kasi Master Dribble eh. Ayan, tumawag si Tugang. Ayan. Master Dribble, magpaturo ako sa iyo mag-dribble ha. Ayan. Ano guys, kantahan ko na yung paborito ng misis ko. Yun na raw yung dinidribble niya. Master. Wonder should I go? Or should I stay? I got only one more song to play. Alright, shallow flight. Then the border and the of my eye. A little girl long and so shy. I have asked Ayan o, Tatoy's Vlog. May galap siya na, Tatoy's Vlog. I have asked once with you. Marites ulit, charot po. Just like you, just like
sweet grass. Thank you. Back to you, host. Ayan. Kala ko Ay, one nawala more. na. One more pa ba? Pwede pa naman. Daming kanta dito eh. Good afternoon si Sir Jover, si Tugang Jover. Sergio Ber, ikaw naman, Sergio Ber. Ayan, si Sergio Ber naman po, kakanta na kahit maputi na ang buhok ko. Ayan. Ayan, sige, Tugang Sir Jover. Ayan, from And shout Satan. out from Eva Tatoy's Vlog. Thank you so much naman for coming back. Ayan. Ay, nandun nga pala si ano, baka... Kanta na yan, kanta. Ano si, ano, si... Shout out. Thank you so much for coming, sis. Ayan, Sana tawan-tawa sa marinig. Marites, oh. Para Ayan, makita guys, kung ang mga ano hindi nito pa eh. kadikit ng ating mga co-host, pwede yung dikitan. Salamat, thank you. Ayan. Salamat po. Yung mga Thank you. katim natin dyan na Team Tugang, baka naman. Pakita natin na supportive din tayo, Team Tugang. Sa Team Bungaw. Yeah. Support. Guwas naman ng Team Tugang. Ay, happy Kitty Madrid. Shoutout sa dyan, Manoy. Ayan. DJR Bicol TV, Miguel Love, shoutout, Manoy. Chichay, thank you so much, Chichay. Ayan. Of course, Ma'am Eva, salamat. Ayan. Ayan, si Team DJR Bicol TV, may team din kami dyan, Team Bicol Oragon, lahat talaga puro Bicol ang nandun. Ayan. Ay, di ba ako pwede dyan, Manoy? Bicol din naman ako eh. Ay, tanungin mo si Tugang. Oragon naman ako. Tanungin mo si ano siya ang admin DJR doon. Bicol TV. Di ba ako Bicol pwede dyan? Legend. Taga nabuakman baga ako. Taga nagwa ako. Taga malawag. Taga maluwag. Oh, baka pwede man ako sa team mo. Oragon man baga ako. Oh, Ay, si Aaron Blanc, shout out. Thank you so much. Tugang, wait lang Tugang, ano? Ay, mayroon tayong singer talaga. Ay, wait, si Aaron Black, Miguel shout out. Ayan, thank you Tugang. Guys, palablab naman guys sa mga co-host kong mga Team Dungaw. Pasensya na kayo Ay, guys. siyempre akin kasi si Rico Ruelo, idol. Ayan, yung mga... Pag napunta ako talaga sa Team Dungaw guys, ganito talaga sila mag-live. Ay, salamat naman, DJR Bicol TV. Salamat naman. At naman ako, Eugene Paranial. Yan na yung ano ko. Ayan. Yan na yan. Hindi na ako ng iba ng Nag-supply channel. po ako. Kasi, mahirap na eh. I'm proud with my name and my family name. Oo. Pwede. Wait lang, Ang team ah. 10 na. Hans Aaron Vlog, mega love shoutout Hans Aaron Vlog. Alright. Meron lang, may garaw siya lang. Lovely show. Mega love shoutout po sa inyo. Shawin Ramos, mega love shoutout. Ayan pa. Ano naman? Ang si Borlagaw TV, may kalab siya at Borlagaw TV. Ano man, oy? Urago mo baga kita man, oy. Para luya-luya. Yan. Pag-gate crash po muna sa inyo, Team Tugang ha. Yung mga Team Tugang dyan, pag-gate crash po. Guys, palablab naman sa mga natin dyan, sa mga co-host natin. Tugang nandyan na si Tugang Vicoruelo. Ayan. Mukhang malalaglag na naman ako. Tugang, shoutout sa iyo dyan, Tugang Rico Rocio. Ayan. Shoutout. Yan, Sir Bo, may kalab siya daw, Sir Bo. I'm Jabarski. Sir Jubel, ano ba? Kakanta ka ba, Sir Jubel? Magandang hapon po, ay magandang umaga. Ano po yung... Nakanta ba, Talaga- sir? Pakinggan na natin si Tugang Vicoruelo kasi late na sa Sige. Australia. Si Tugang Vicoruelo, unahin natin Tugang Jubert. Yan. Stay put ka lang dyan. Ayan. Nahiya na po Sige, kami sige, kasi sige. mukhang magaling kumanta to si Sir Rico dahil merong mga background sa likod do, mga drum sheets. Yan. Magaling ito. Sige. I-share mo na. Pasa mo na natin kay sir. Magaling ito. Sigurado. Ay, Bisaya Para yan, makaligtas Bisaya lang. yan. Ano yan ni Tugang Kakosa. Bisaya. Bisaya yan si Tugang. Bisaya.
Kaya Tugang Kakusa, nasaan ka na? Ayan, naakyat po yan si Tugang Kakusa. Ayan, sige, all the way Sir Rico! Take a love shoutout, Sir Rico! Ayan, shout out po. Thank you so much, Tugang Ricoruelo, sa pag-akyat. All the way from Australia. At talagang singer talaga yan. Ang Ray Valera ng Australia. Ayan. Ray Valera po talaga. Yun ang mga paborito ko rin po yan eh. Ray Valera yung ano. Doble. May bibente na na eh. Ray Valera. Yan. Sige. Wow! Bigay na natin ang microphone kay Tugang Ricoruelo. all the way Malayo from pa. Australia. Yan. Ayan. Umaga. Kung kailangan mo ako. Ay, oo nga, kamukha nga ni Ray Valera. Ay, tuga. Idol. Idol Yan. Ray. Sige, ako na po bang kakanta? Tugang. Kasi talaga kami, ganito talaga kami pag nasa team. Sige po. Okay, sige. Okay. Ayan. Thank you, Tugang, sa pag-akyat, ha. Yeah, Salamat no sa worries po. oras. Salamat po. Ayan, guys, palablab kay Tugang Ricoruelo. And every Friday ang kanyang live stream. Para po sa inyo lahat. Anong oras yung Tugang? Kasi iba yung oras natin sa Pilipinas, ibang oras ko dito. Anong oras ba yun sa Pilipinas, Tugang? Yung mo? Promote natin. Guys, basta padikit na lang kay Tugang Ricoruelo para ma-notify kayo kung ano man mga activities sa kanyang channel. Ricoruelo from Australia. Thank you so much sa mga nandyan, guys. Yan, para po sa inyo lahat. Ako lang agad. Salamat po, Sir Rico. Apon. Alas 2 yata. Alas 3. And Idol Ricoruelo, lumang dikit. Kaibigan ng iyong dinadala. Kahit di mo man sabihin, Kapitbahay po niyan yan. Kapitbahay po yan ni Portsville Mama. Ayan si hirap mo Sir Ricoruelo. nadarama. Narito ang mga palad ko, handang dumamay kung kailangan mo. Asahan mong mayroong kang kaibigan, laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ako, sa oras ng iyong pag-iisa, kung naninindin, asahan mong ako ay darating. Kung kailangan mo ako, sa sandaling bigo ng lahat, pusong kay tamis, kailan may di kita matitis. Sa sandaling kailangan mo ako. Narito ang narito ang mga palad ko, handang dumamay kung kailangan mo. Asahan mong mayroong kang kaibigan, laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ako,
sa oras ng iyong pag-iisa, kung naninindig, asahan mong ako ay darating. Kung kailangan mo ako sa sandaling bigo ng lahat, pusong kay tamis, kailan may di kita matitiis. Sa sandaling kailangan mo ako. Yan. Galing Tugang. Ayan. Thank you so much, Tugang Recorwelo. Ayan, more pa, Tugang. Okay lang ba? Tugang Kakusa, good morning, Tugang. Thank you sa iyong, pakulay. Salamat, Tugang. Galing yung kumanta. All right. Sige po. Ayan, disdak yan si Tugang Recorwelo, all the way from Salamat sa iyong lahat Australia. yan. Yung mga palablab naman guys, palablab muna sa ating co-singer or co-host, ang ating singer na si Tugang Recorwelo. Ayan. Thank you so much, Tugang Nakusa TV. Good morning dyan sa US. Thank you so much. Ayan, idol ko po talaga si Ray Valera po. Kakanta rin po sana ako ng Ray Valera kung okay lang. Kay Valera din. Very Yan, padala, no? kamukha niya rin po si Ray Valera, si Sir Rico. May hawig sa kay Ray Valera. Ayan, idol, at kung nandito ka lang sana, Ayan, ang galing talaga ni Idol. Ayan. autograph. Listeners po. Ayan, sige po, kakantahin ko ng kakanta rin dalawang- ko yung Ray Valera. Sige, dalawang kanta pa. Isang kanta tayo ng kay Jose Marichan po mo tayo. Ayan, sige Tugang. Ayan. Chan. Thank you. Ay, sakto. Christmas na. Okay, Christmas na malapit yung kakantay niya ni Sir Christmas. Rico Ruelo. Pasilip-silipin natin si Jose Marichan. Oo. Ayan, thank you Lani. May galang shoutout Lani. Guys, palablab kay Tugang Recorwelo. Sa Tindungaw guys, na hindi pa kadikit ni Tugang Recorwelo. Pwede yan very supportive din to guys. Mag-iikot-ikot Thank ito. you. Malay nyo, makapunta sa live stream niyo, kakanta. Kumakanta talaga yung maakit yan. Ayan. Ayan, salamat. Okay, para po sa inyo lahat. Shout out din kay James pala, kay nakita ko si James Kennedy. Si James Channel nandyan. Yeah, James Channel o si Guaraha Vlog. Shout out sa kanya. Ayan. Okay. Ayan, para po sa inyo lahat. Idol, malamig dyan, idol. Grabe yung Malamig. Oh, winter po ngayon, winter. winter na. Opo. Beautiful girl, wherever you are, I know when I saw you, you would open the door. I know that I'd love again after a long while. I'd love again. You said hello, and I turned to go, but something in your eyes left my heart beating slow. I know that I'd love again after a long while. I'd love again. It was destiny's gift when mine finally came on. I rushed in line only to find that you were gone. Wherever you are, I fear that I might have lost you forever.
I'm glad that is you. Beautiful girl. Ayan, maraming Galing salamat. mo, sir. Yes. Beautiful girl. Galing, galing. Yan, salamat po sa inyong lahat yan. Ayan. Thank you, Tugang Recoruelo. Ayan, beautiful girl. Ang mga girl dyan sa baba. Wala ba kayong mga kamay? Thank you so much sa mga bagong paso. Tita Chinkichin, ano ba yun? Tugang, Maria Edita Labajo, thank you sis. Ayan, pamain po, sabi ni Benet. Benet, pamain. Sino nga pamain mo dyan? Ikaw Si Sir Rico daw, si Sir Rico, ipamain na daw. Yan, okay. Uy, Natulala na lang ako sa boses ni Sir Rico. Oo, galing pala ng boses ni Sir Rico eh. talagang may banda yan si Tugang Recoruelo. Ayan, sana all po ganun po yung ganun po yung boses. Oh, sana all ganun yung boses. Kasi ang live stream talaga nila is kantahan, mga singer talaga guys. Every Okay Friday. po. Opo, Oo. every Friday po yung kantahan. Oo, sa kanyang channel. Marami yan mga kaibigan na kantahan talaga. Mga Para po siya si si Sarah Almi, yung magaling din po yung parehas din. kumanta. Kantahan. Sarah Almi. Ayan, kadikit nyo rin po ba yun, Sir Rico? Sarah Almi. Di ko po alam kung kadikitan ko pa yan. Di pa ata. Pero magaling din po yun, Magaling din kumanta. siya. Sana Opo. ano din natin, no? Madikitan. Oo. Sige, Sa kanta kanya po is isa- one more song siguro, isang kanta O pa. sige Tugang, one more song. Thank you Tugang sa time. At sa No worries. pag- Total, magpapasko na. So, kakantahan ko kayo ng Jose Marichan Wow. ng Pampasko. Oo. Okay. Palapit Sige, na, Tugang, isang thank tulog you. na lang. Kaya sumisilip-silip Merry si Jose Christmas! Marichan. Merry Christmas. Ayan, salamat Tugang Recoruelo. Guys, Para sa po mga sa hindi inyo pa lahat, kakikit. Love naman guys. Please. Ayan. Okay, advance Merry Christmas. Ilang tulog na lang, magsi-September na. Ayan. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere will do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they share with you. Looking through some old photographs, faces and friends will always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December, sparkling lights all over town, children's carols in the air, by the Christmas tree, a shower of stardust on your head. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you.
photograph, faces and friends will always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December, sparking lights all over town, children's carols in the air, by the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas, spending it with you. Advance Merry Christmas to everyone. Ayan, salamat po sa inyong lahat. Ayan. Yan, Yan, galing. Merry Christmas po sa ating mga in advance. Hapit na, isang Galing, tulog na lang. galing. September Merry na. Christmas. Christmas na. Yan, sa ating co-host, si Javerski Vlog at saka si Jover Alquisa Vlog. Ayan. Hindi ko pa takadikitan sila. Baka po di ko madikitan. Ayan, hindi pa nga tugang. Kasi sa isang team ko yan. Jover eh. Alquisa Vlog at saka si Tugang Javerski Vlog. Ayan. Thank you, Yan, thank you. thank you, sir. Thank you. Babalik kami sa iyo. Salamat na sa inyong lahat. Ano, Natulala may na po request ako. tugang? May Ano request kang ako masabi? pa. Anong Mayroong request? nagre-request, please be careful with my heart. Ayun, paborito ko sana yung kaso lang. Ano yan? Do it siya. Do it Pero nga. kinakanta ko rin po yun. Ayan, Yung pwede po bang ano na lang, refrain na lang po ni Jose Marichan, refrain. Refrain. Sige. Tayo Opo, natin. opo. Sige. Ayan. Refrain. Sige, tuloy-tuloy na. Nakaisa guys, sorry. Nakaisa Sorry pa. din sa nag-request. Ay, isa Pasensya na lang. po sa nag-request ng please be Isa lang careful to. kasi Isa, Isa lang. tapos isa ulit. Dalawa na, tapos isa, tatlo na. ay okay, para po sa inyong lahat. Refrain. Okay, sige. Hindi, magaling kasi si Sir, parang boses niya. Sinasabayan ko nga siya pero nakamute ako eh. Kasi paborito ko rin po talaga si Jo Marichan po. Ayun, at saka si Ray Valera po. Yan po Ray talaga Valera ang po. paborito ko rin. Si Pati Joe Beatles Marichan, yan, at paborito. saka si ano tol, paborito ko rin yung tol eh, si Jubarski Vlog. Ayan. Ayun eh, Ayan. kilala mo yung tol. Thank you. All Juber ha, JR duo tayo ha. JJ pala talaga kayo. Ewan ko sa inyo, dalawa. Oh, Salamat po, Sir Rico. Thank you. Sir good Rico, vibes. salamat po. Thank you. Sige, Ayan. Yeah, sige. thank you Tayo sir, natin, thank no? you talaga. Sige, okay. Para po sa kay nag-request sa ating co-host. Yan. Flavor up your snacks with Philadelphia cream. Sure you don't pay too much tax. Otherwise, they'll give you the money out. I look up and I see the rain as it falls on my window pane, and the music that's in my heart is a sad refrain. Endless traffic of sounds and sights meets the glitter of neon lights. Still the music that's in my heart is the same sad refrain.
Memories of you follow everywhere I go. Down the high and byways of my day. Music of your laughter fills my every dream, like a love song from long ago. Never-ending streams of faces come and go, million different people all around. Now you're searching, will never find you there, for you are far beyond compare. Take a jet to a hideaway from the humdrum of every day. Yet the music that's in my heart is the same sad refrain. Memories of you follow everywhere I go, down the high and byways of my days. Music of your laughter fills my every dream, like a love song from long ago. Never-ending streams of faces come and go, million different people all around. Now you're searching, will never find you there, for you are far beyond compare. La da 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 da. No, you're searching for will never. No, you're searching for will never find you there, for you are far beyond compare. How do we fix hot balls? Yan, na po yung request nating co-host, Refrain. Thank you. Thank you, Salamat po. Tugang. Ayan, thank you. Yan, Sa inyong pag-render ng aking request. Thank you po. Maraming salamat Thank you, din po. Tugang. Rico Ruelo, guys. Mga hindi pa Salamat po sa inyo lahat. Okay, till next time po, Thank you, co-host Tugang. Javerski Vlog and Jover Alquisa Vlog, and of course kay Tugang Bicolano Espanyola. Thank you so At much. It's my pleasure, Tugang. Rico Ruelo. next time. Matagal-tagal din na hindi nakaakyat si Tugang sa akin. Maraming Thank you, salamat Tugang. sa pagkakataon. Okay, bye po. Salamat, po. Tugang. Tugang, ha? Ingat. Thank you, Tambay Tugang. Ingat. tambay ako sa baba. Ayan. Salamat. Okay. Thank you, Tugang. Thank you. Salamat. Thank you. Salamat po. Ayan, sabi ni Shawen, salamat po sa pagkanta. Oh, next na, Tugang Jover. Ikaw na atang next. Ang galing kumanta ni Sir. Parang nahiya na akong kumanta. Hindi ako marunong eh. Ako nga rin. Naiya na rin ako kumanta, tol. Nahiya na Ayan. akong kumanta. Ayan. Oh, sige, Tugang. Sige, Tatoy's Vlog. Thank you so sis sa pagtambay. Ayan. Sasayaw na lang po kaming iskiri. Iskiri. Ano, tol? Sayaw na tayo iskiri. Iskri. Oh. Ayan, sige, alright. sunod. O, diba, tamsak po. May galaw shoutout. O, diba, may galaw shoutout. Thank you, guys. Tugang Eugene Akyat. Mahina kasi net. Ayan. Ayan, Tugang Bicolana, kakanta lang ako para kay saluhin ko na si Tol Jober, no? Kakanta lang ako ng Walang Kapalit. Ray Valera rin. Ano? Wow. Tapos, ayun na. Alright. Sige Iba po, talaga kanta lang ang po. Doo, iba talaga ang JJ Doo, no? Sinasalo ang isa. Sasaluhin ko. Sinalo ko na nga po yan. Nabalian ako dito sa may bandang. Mabigat. Charot po dyan. Charot po. Thank you, guys. Thank you sa support, guys. Uy! Thank Uy! you. Hindi nagpatalo ang Oragon. Nako! Nako, Naku, talaga naman. Ayan, taga Bicol talaga ito. Bicol talaga. DJR, Bicol TV. Charot po sa Yan, inyo. may galaw charot. Ayan! Uunahan ko na siya. Team Bicol Oragon, guys! Hindi nagpatalo. Asa na yung team Mga Tugang dyan? tugang. Ayan, alright. Ito lang ang team kay apat. Kalihin mo nga yung Sir ano. Sarong banggi. Sa higaan. Ganun ba yung tol? Alright, ito na, kakanta na po ako.
Pagtamutan Ayan, niyo na wait po yung lang, boses Tugang. ko. Tugang DJ Bicol TV, thank you so much, Tugang, ha, sa pag-chat. Kakahiya doon kay Sir Rico, yung aking pero paborito ko rin kasi ito. Sige, trying hard na lang po ito. Alright, Ah, sige. ito na po. Ayan. Pagwapo, Tugang, ha? Tol, banatan mo, Tol. tol. Sige, Banatan babanatan. Ay, teka lang, tol. May sabit. Ikaw, okay. Okay na. Okay na. Ba kung ako ay di na naghihintay sa anumang kapalit ang inalay kong pag-ibig, kung anuman ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Huwag mangamba, hindi kita hinahanapan pa sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, pinanakit sa'kin walang-wala. Kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. Ayan, thank you po. Salamat po. Nahiya na ako eh. Salamat po. Ayan. Kuha ako sa iyo, Tugang. Bakit? Nag-type lang si Tugang Kakusa, laba mo daw siya la. Ayan, sige lang, Tugang Kakusa, laba mo daw sila ni Tugang Kakusa vlog. Laba mode muna Tugang eh. Parang hindi tinapos Nahiya na to. Nahiya eh. po ako, nahiya. Ayan. Parang hindi Alright. Ayan. Salamat po at pinaunlakan nyo kami. Thank you po din Jabor si Jobor Alquesa Vlog. Ayan, sa Team Dungaw guys, sa mga ka-team namin. Salamat sa suporta din. Ayan, marami tayong team. Ayan, salamat! Tugang, salamat Tugang. Bababa na kami ha. Maraming salamat para yung iba naman ang papalit. Ayan, salamat sa Jer Duo. Pagpapaalam na po sa inyo, Jer Duo. Salamat. Thank you, Tugang. Thank you. Article, salamat. Mga nasa baba po. Thank you. Bye-bye po. Thank you, Tugang. Thank you. Salamat. Tugang, sa salamat Tugang. Ayan, God bless. Ingat, Tugang. Ayan, sa ating Tugang na si DJR Bicol TV, hindi nagpatalo si Tugang DJR Bicol TV sa Team Bicol Aragon. Ayan, salamat Tugang sa pag-akyat. Maaga yung live mo kanina. Ako pala yung matitira. Oo. Akala ko makakadami ko sila. Oy, Eugene, para makajaming mo si Tugang DJR Bicol TV. Saka si Borgalaw Tugang, pwede siguro yan natin sa Team Bicol Oragon. Mga Bicol yan, very supportive sa channel ko talaga, as in. Nung nakilala ko sila simula. Ayan, nakyat po kayo para jamming ulit po tayo. Ayan, Tugang Eugene, nandyan yung hagdan. Si Tugang Borgalaw kasi nasa work pa. And si Idol Mike baka pwedeng umakyat. May work ka pa ba? Sabado ngayon eh. Ayan guys, pwedeng umakyat kung sino gustong may bababa akong hagdan. Ayan. Tugang Eugene, nandyan yung hagdan para makajaming mo si Tugang Ayan, oo. Tugang DJR. Ayan. Salamat Tugang sa pag-akyat. Sige. Oo. Sige, kakanta na kita ng isa. Ayan, sige Tugang. Ikaw naiwan. Nahiya na sila eh. Sa work ko si Tugang.
or Lagaw. There was a time I knew that no matter what may, love will prevail. Then, inside that dreams I knew, came the questions lovers speak, can true love pay? Then I wish that I could wish and ever the song to you of the knight in armor bright, faithful and true to you, darling. After all, and I will be the one to hold you in my arms. After all, and I will be the one to hold you, and I will be the one to hold you in my arms, in my arms. I did I know in my heart and mind that no matter come what may, love will survive. And love, the author of space and time, it's the galaxies and it's the sparrow light. And the love that deals the wound, and after the war is through, is the knight in armor bright, faithful and true to you, darling. After all, as I will be the one to hold you in my arms. After all, and I will be the one to hold you, and I will be the one to hold you in my arms, in my arms. Don't you know, after all, and I will be the one to hold you in my arms. I'm telling you, after all, and I will be the one to hold you, and I will be the one to hold you in my arms, in my arms. After all, baby, and I will be the one to hold you in my arms. Honey, no, after all, and I will be the one to hold you. I will be the one to hold you in my arms, in my arms. All right. Wait lang. Kami na lang naritira dito ni Tugang DJR Bicol TV. Thank you guys sa pagdikit kay Tugang DJR Bicol Ayan. TV. Thank you so much, guys. Ayan. Salamat sa mga nagdidikit dyan. Ayan, James Channel, thank you sa pagdikit ha, Tugang. Ayan. One more song, Tugang. Okay. Ano? Ang aga mo kaninang nag-live ha. Pagising namin, naka-live na kayo. Kasi para sabi ko, kasi pag
live ulit ako ng after last ganito, makakasabay ko kayo, tapos si Apones ang hilaw din, kasabay ko din. So, nag-adjust ako para naman makasupport ako. Okay. Sabi ko paggising namin, lalanak, kumakanta na si Manay Badet. Ang aga ata. Mylene, thank you, Mylene. I think we're unique because now, as you can see, we are in a studio atmosphere. We're not in. Kasi kanina naka-ano din kasabay din ni, kasabay mo si Bicolana Magayon. Oo. Kanina, pagising namin. Magnanay na kasi kami nakagising. Ayan, DJ nakapindan full pack sabi ni Benet Channel TV. Thank you, Benet. Okay. Thank you. Po. La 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 la. You're my everything. The sun that shines above you makes the blue birds sing. The stars that twinkle way up in the sky tell me I'm in love. When I kiss your lips, I feel the rolling thunder to my fingertips, and all the while my head is in the spin. Deep within, I'm in love. You're my everything, and nothing really matters but the love you bring. You're my everything. To see you in the morning without speed. Brown eyes, you're my everything. Forever and today I need you close to me. You're my everything. You've never had to worry, never feel, for I am near. Alright. Thank you so much, guys. You're my everything. I live upon the land and see the bird. I swim within the ocean, sweet and warm. There's the storm, my love. You're my everything. No, nothing really matters but the love you bring. You're my everything. To see you in the morning without speed. Brown eyes, you're my everything. Forever and today I need you close to me. You're my everything. You've never had to worry, never fear, for I am near. When I hold you. Okay, may natawag. Okay, may tawag. Think that harm you and it's a lonely night. I come to you and keep you safe
and warm, yet so strong, my love. When I kiss your lips, I feel the rolling thunder to my fingertips, and all the while my head is in the spin. Deep within, I'm in love. La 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 la. All right. Sorry guys, may tumawag yan. I-stop. May tumawag yan. Na ka ni misis mo eh. Oo. Ay, sa Pilipinas. Oo, sa Pilipinas. Thank you, Tugang DJ Oo. Art sa pagkanta. Ayan, salamat. At sa mga nagdikit sa kanya, guys. Ayan, salamat sa na nandyan, na nag-stay. Salamat sa inyo guys. Thank you, Tugang DJ RB Call TV. Maglalasong ako at pwede ako maglasong kasi Sige, Tugang. kailangan tumawag ako. Sige, Wait lang. ikaw na. Thank you, Binet. Thank you, Shawin, sa pag-stay. Okay, maglasong ako guys at kailangan tumawag sa Pilipinas. Waking up with my head on the cloud, watching the morning's come. Another day of the week and the man in a year, and the life's not to come undone. I might as well quit trying to get you off my mind. I might as well quit hoping that it's all in healing time. 'Cause I can't burn the bridge that I'm still crossing. I can't lose the past that I'm still lost in. I can tell myself it's over and I need a brand start. But there's no such thing as mind over matters of the heart. Every day there's another attempt to convince myself you're gone. Every night there's a promise to make that tomorrow I'll move on. But there's a voice inside me that calls your name out loud. A part of me still hope to see your face in every crowd. 'Cause I can't burn the bridge that I'm still crossing. I can't lose the past that I'm still lost in. I can tell myself it's over and I need a brand new start. But there's no such thing, her mind's over matters of the heart. Team Bicol Senadora Mayor Channel, thank you so much. Rani Vlog, and of course, Chitay.
I can tell myself it's over, and I need a brand new start. But there's no such thing as mind over matters of the heart. All right, thank you so much. Ganda ng kanta na yun. Ano yung title ng Tugang? Mind over matters of the heart. Ayan. Guys, James channel, thank you so much. Tugang, bye-bye muna. Thank you, Tugang. PGRB ko Salamat, TV. salamat. Tunay, Lord. Salamat sa sa pag-akyat talaga. Thank you, Tugang. Bong Vlogs Hindi Mechanics, thank you so much. At ako'y baba mo na ata may tawag. Thank you. Thank you. Tugang. Sa Team Bye-bye. Bicolor Dragon, guys, thank you so much sa support. Ayan, Bongs Vlog, The Mechanics. Hola, Tugang. Mega love shout out. And Jomoy Matira, mega love shout out, Tugang. Jomoy, thank you so much. Si Jomoy sa team ni ni Tugang, ay ni Ginger B. Ayan, thank you so much. Tamsak po host. Manay, Team Bicol Senador Mayor Channel, thank you so much, Manay. James, Shawen, Lani, thank you, Chichay. And Tugang Borlagaw. Ayan. Sana makasama natin si Tugang Borlagaw sa Ayan. Pa-message na lang kay Tugang. Ingat man, no? Sabi ni Tugang Bones Vlogs, The Mechanics. Si Bong. Si Bong ba? Iba si James. Si James pala yung umakyat na Thank you, thank you. Thank you, Bong. Salamat sa Ayan. Welcome, welcome. Thank you, Shawi na sa pag-stay. Ayan. Guys, dahil wala na akong singer, ako nang kakanta para sa inyo. No? Ayan, wait lang. Ako nang kakanta para sa inyo. Thank you guys sa pag-stay. Ayan, this is for you, sir. Thank you. Si Jomoy, ka-team ninyo, di ba? Ka-team nyo, Shawin. Thank you so much. Thank you guys. Thank you, Jomoy, ha. Type ka lang, yan. Kasa para mababa ni Nightbot ang inyong mga bahay. I have the rings that met your finger. I want you always to remember. I want you to be a part of my dreams. Tugang Naren Lee, ay thank you pala na dyan. Premiere muna ako. Premiere mo ba? Wait lang. wait lang. Ayan. Paalam muna. Ikaw may premiere. Baba natin para ma-support natin. Wait lang. Tugang. Ayan. Buti na sinabi mo, Tugang. Wait lang. Sino may premiere, Tugang? Ikaw? Ikaw may premiere? Oo nga, siya pala. Wait lang. Baba natin. Guys, pa-support mo na kay Tugang Narinli. Isang natin yan. Yan, Tugang. Nag-iikot kasi yung aking Nag-iikot ang aking net. Ayan, Shawin, patamsak po. Sabi ni Shawin. Guys, patamsak and pa-support kay Tugang Narinli, guys. Ayan, wait lang. Narinli premiere, guys. Siya pala may premiere. Wait lang. Please support natin, guys. Thank you. Tugang Eugene. Salamat, Tugang Eugene. Guys, pa-support muna kay Tugang Narinli, guys. Sa mga nandyan pa na hindi nagbi-BJ, naririnig ako. Please, pa-support naman, guys. Pa-support kay Tugang Narinli. Nakapin dyan, guys. Na siya? Guys, pa-support. Guys, pa-support kay Tugang Narinli. Diyan sa nakapin, please. Thank you, Shawin. Ayan, very good talaga si Shawin. Ayan, salamat sa mga Tugang BLDG. Nandun si Tugang BLDG. Kasi din yan to, member din niya. Ayan, guys, pa-support naman gan sa nakapin.
Bongs Vlogs, The Mechanics, James Channel, Eugene. Thank you guys. Thank you so much. Salamat sa mga nagpunta. At sa mga hindi nagpunta, salamat din. O diba? Lahat natin pasalamatan. Ayan. Ayan, si Auntie Codette. Thank you, Auntie Codette! Si Auntie Codette busy to eh. May alaga to eh. May alaga. Thank you, Auntie Codette! Thank you guys sa mga pumunta sa Tugang Narinli. Naligaw na ata si Tugang Narinli. Wala ata sa niya. Sa premiere niya. I made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing. Go. Thank you, Tugang Kakusa. Salamat. Wala ata si Tugang Narinli sa kanyang premiere. Thank you, Chay.
Thank you, Nicole. Helen and Nicole, thank you, thank you. Andun kami sa sa premiere. Ayan, thank you, Kwentong Osi. Late na dyan. Hindi pa kayo tulog. May naka-premiere, nakapin dyan sa taas. Baka gusto niyong punta. Tugang Borgalaw, salamat. Sino to? Tamsaktan dikit na ninja ni Kuya Japuk Vlogs. OFW, Satrio o OFW 28. Thank you so much. Ayan, salamat. Bakit ninja dinikit mo? Paano kita babalikan yung ninja babalikan ko? Kasi minsan nag-aano ako diyan sa bakas. Pag nakita ko nagbakas, 'yun ang binabalikan ko. Pasok mo yung yung main channel mo, baka kadikit na kita o hindi pa kita dikit. Diyan na kita didikitan. Type ka lang kasa para madikitan kita. Kapatid. Thank you sa pagpasok, ha? Salamat sa pagpasok. At sa pagdikit. Baba mo yung main channel mo, kapatid. Para yun ang balikan ko. Kaya ninja ni Kuya Japuk's Vlog. Oo, ninja ka nga, ninja. Pasok mo yung wait lang. Bigyan kita ng jacket pala, sorry. Nandun kasi yung isang phone ko sa sa isang may premiere. Thank you sa patamsak dyan. Salamat. At salamat sa pagdikit ng ninja mo. Pasok mo yung yung main channel mo para para doon ako didikit. Ayan, salamat sa pagpasok. Ayan, salamat guys sa mga pumunta kay Tugang Tugang Narinli. May sapa. May sapa din sa Korea. Hashtag Narinli. Pinakaabot pa. Thank you, Tugang Borlagaw! Na-late na si Tugang Borlagaw. Hindi ka na nalagyan ng jacket doon. Hashtag Narinli. Galing ka kayo, Tugang Narinli? Galing ka doon? Salamat sa ha. Andun kaya kami. Ay, ano ba yung main channel mo? Ayan, nagjakitan nga sila doon, sila Shawin. Sige, baba mo yung bahay mo para madikitan ka dyan. Yung main channel mo. Thank you, Helen and Nicole. Salamat sa pag-stay. Pahinga ka na, pahinga ka na. Magaling ka na ba, Helen and Nicole? Ayan, salamat sa mga nandyan.
And salamat sa mga nagpunta. Dulo, inabutan ko na premiere. Thank you, Tugang Tugang Borlagaw. Binigay ni Tugang DJR Bicol TV kanina yung nakuha mo ba? O isin ko na lang sa'yo mamaya. Pwede kang doon. Para pag nagla-livestream ka, may support din sa'yo. Ayan, thank you, Tugang Na-late ka na, lalate ka. Okay lang yan kasi may trabaho ka. Aga pa dyan sa sa Saudi. Thank you, guys. Ayan, ayos yun may tanim na papuno. Ay, oo nga. Tapos may paliguan. Talagang Ayan. Bicol din yan si Tugang siguro parang din siya. Albay. Tugang Narinli. May nakalimutan akong ilagay dito siguro. Thank you, Tugang Buong! Thank you, Helen and Nicole. Magpahinga ka na. Magpahinga ka na dyan para makabawi ka dyan. Okay lang naman. Ayan, thank you, Shawin! Thank you. Thank you, Shawin, sa pag-stay at sa pagpunta doon sa ayan, sa premiere ni Tugang Narinli. Sa South Korea yan si Tugang Narinli. Thank you so much, guys. Ayan, kanta na ako. Nabitin ako, Ayan, baka yung gustong umakyat dyan. Shawin, akyat ka, Shawin! Shawin, akyat ka? Wait lang. Kasi si Papi hindi pa siya dahil mayroon pang meeting. Ayan, thank you so much, Shawin, Salamat. Si Ginger B, hindi pagising. O ito pwede kang magyaw-yaw ngayon kasi kahit hindi ka magpakita. Kasi pag nagla-live ka, nagsa-sign language ka Wait lang. Ako na muna kakanta. Ayan, palapag ng bahay. Lapag ka ng bahay dyan. Ayan, palablab po. Balikan ko agad. Bong, lagay ka ng bong, nasa naikot ka, Bong. Ayan. Nagbaba si Bong, guys. Palablab naman, nagla-livestream din yan, guys. Everyday nagla-livestream yan, nasa Saudi. Palablab naman. Fun to your life. Kanta ako muna. Nasa ka nightbot Bong? Bong lang i-type mo para Nag-iikot lang ako internet sa YouTube. Oh, di ba? Nag-iikot na naman ako. Ayaw na naman akong pakantahin. Thank you, Tugang Bong, sa pag-stay. Ayan. Nag-iikot na naman siya, Inday. Diba? Wala na naman tayo nito. Ang computer ko na siguro may differential. Hindi ako makakanta nito. Nag-iikot ang aking La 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 la. Laman ako bukas. Kwentong Osi, thank you, Kwentong Osi. Helen and Nicole, salamat. Wait lang. Kagaya nung isang gabi, ganito rin ako. Buti na lang nandyan si Papi.
Ay, papi, tapos ka na ba? Para ano, kasi yung computer ko naman. Bahay ko mo pa lang sa akin. Ayan, sige, sige, ano, baba ka lang ng bahay. Baba ka ng bahay dyan. Baba ka ng bahay dyan. Para ano, maipin natin, para madikitan ka dyan. Ayan si Bong, ano yan, tumutulong yan. Sige lang. Ay, oh, yan, umakyat. Umakyat si Shawen saka si Chichay. Wait lang. Nag-iikot na naman ako eh. Wait lang. Ganito yung isang gabi ko, ano, Shawen. Manay, mag-promote lang ako. Oh, sige, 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 sige. Wait lang. May live po ako 11 p.m. eh. 11 p.m. Maingay 5... kasi Sige. nagbabantay ako ng mga bata. Ayan, maingay yung TV, baka okay. makapiright. Oo. Yan, nag-love shoutout. Uy, baby's love! Mega love shout out! Ate Bicolana Pinto. Ah, okay. Padikit po. Baba ka ng bahay, ano? Baba ka ng bahay. Para madikit mo ka dyan. Hi. Ayan. Maingay nga, ano, Shawin. Ano na lang, ibaba natin yung bahay mo. Wait lang. Para maipin natin. Wait lang, ha? Para matamsakan natin. Nag-aalaga. Paggabi, gising siya, tapos, sign language naman siya nagla-live. Kawawa naman si Shawin. Ay. Baba na lang natin. Ako na magbababa. Ayan guys, 11 p.m. Pinas time. Mayroon siyang live. Si Shawin Ramos. Ayan, Baby's Love. Kumusta ka? Ayan, Chay. Nakamute naman si Chichay. Shawin Ramos. Hello, Chay. Hello naman. Ang dami mong co-host kanina. Oo, kasi nga sabi nila, i-raid down nila ako. Kaya, sila. Nag-akyatan sila na i-grade ako. Thank you po sa support sa buong mong team sa Premier. Thank you, Tugang! Thank you, thank you. Yung iba kasi naka-BG Tugang, pasensya na tapos nakalimutan late si Tugang Borlagaw. Ayan, Tugang Borlagaw, dikitan mo si okay ka, Sisi. Okay ka, Sisi. Next question. Okay ka na. Siguro okay ka na, Sisi. Ha, ha, ha. Baka, okay ka, Sisi, o okay ka na? Ang question ni Quinto Rossi. Ay, ako. Okay na, okay. Ako na masasagot. Sabay gano'n. Talaga si ate, no? Pasaway. Okay lang yan. Ay, nako. Dami, Ganon. Ayan. Ganon lang. Ayan. Guys, pa-support naman kay Shawin, guys, mamaya. Si Shawin na pag nagla-live naka-sign language. Ayan. Palablab naman. Naka-sign language. Bakit Ay, naman Shawin, sign love you, Shawin. Love ko yan si Shawin din eh. Ayan. Ayan. Bakit Thank you, sign Shawin. language? Hindi, kasi pag may tulog sa katabi niya, hindi siya pwedeng mag-ingay. Kaya yung co-host niya, niya. I see. MG Tosil, mega love shoutout. Boys, Charlie TV, mega love shoutout. Guys, baba kayo, nagkulang ako yata. Connected. Hindi. Okay. Ha? Disconnected. Ano? Okay lang yan. Okay lang yan. Ano lang yan? Baka malipas din yan, lilipas din yan. Nagkulang ako ata yung hindi okay. Nagkulang siya. Connected. Sabi niya siya yata yung hindi okay. Ikaw ang hindi okay. Uy, akyat na dito, magdaldalan tayo. Magandang topic yan. Wag. Wag daw, sabi ni Chichan. Bakit ayaw mo pahusapan? Kapansit! Uy! Kapansit! Okay. Hi. Uy, kapansit. Tugang nga sa inyong katropa mo. Tawagin mo nga. Hindi na naman pinasyalan si Manay. Alam mo bang si Chay? Chay, pasyalan mo naman yung inaanak ko, Chay, sa session. Sino? Sinatrimid pa naman. Nairikos. Hindi naman nagsasabi kailan ba siya nag-live. Nag-message nga sa akin, sabi ko, papi, pasok tayo. Tapos, nagpalipad ako ng sabi niya, first time ninang na nagpalipad ng love.
Apat ata kami doon. Nung isang gabi, nung isang araw na nag-message siya Hindi sa ko akin. alam. Hindi ko alam. Nagkulang yung type ko. Oo nga, Sisi. Ayusin mo, Sisi kwentong o. Ate Bicolana. Lang na nga ako eh. Baba ka dyan ng Kinukulang. bahay. Baba ka ng bahay, tadidikitan kita. Anong gusto mong dikit? Sino? Ini si sa trio? Sa trio? Sa trio. Sa trio OFW in Kuwait. Ninja ni Kuya Japok Kuya Vlog. Japok's Vlog. Sige, nababa ka na ng bahay. Di ka naman nagbababa. Ano name ni Nairicos? Nairicos din. Nairicos din yung name niya. May-request din. Walang picture. Live ang nakalagay. Oo. Pa-support Look naman, yun. guys. Guys, pa-support ng aking inaanak kahit na hindi kayo magpa-love. Basta may manood lang. Ayan, naglolo na naman si Boris Dugang Nairicos. Ano? Naglolo? Uy, naglolo na naman. Ay, Ano yun? What is the meaning? Amin na lang yun, di ko Lord yun. Ano May yun? bahay na po. Ano yun? Ewan ko dito. Sige, Ha? kapansit. Tawagin mo nga siya. Hindi siya nagpo-promote sa akin lang nagpo-promote siya. Sabi ko si Chicha, hindi nagpunta. Hindi ko alam. Isang Kung oras alam, lang sa Chay. ha? Isang oras lang. Tapos the other day, 1 isang hour lang. oras siguro. Pero yung the other day, hindi ako nakapunta kasi late ko na nakita yung message na may session daw siya. Or siguro nakatulog ako nung kasi nagbabawi ako ng tulog nung mga nakarang araw talaga. Natutulog ako. Hindi ko alam eh na nag-live siya. Sana shinare niya para oo nga eh. Kaya nga eh. Naglapag na ng bahay. Ayan, naglapag na siya sa Naglapag ka na, sa sige. trio. Did I got it right? Sa trio OFW. Ganun ba yung mo? Baby pa yung bahay mo? Yan. Ayan, sige, hindi ko pa siya kadikit. Hamsak Tugang. Hello to Janeline Kurt Vlog. Tugang, mega love shoutout. Thank you so much, Tugang, Janeline Kurt Vlog. Sige, ipin natin yan. Huwag kang mag-alala para ma-support natin yan. Ayan. Baka sabihin mo, si Manay Bicolana, hindi nang bibigay. Bibigyan kita. Guys, palablab naman ng Ayan, si Kishawen Ramos, guys, ng kanyang live. Please, naman. Palablab naman. Sikit, Chay. Na? Oh. Sakit na, Chay. Okay Ano? ka na, Chay? Uy, may thumbs down ako. Hayaan mo siya. Hayaan mo siya. Nandito kasi ako eh. Kaya may thumbs down kay. Ay, ganun. Pag nandito ka, kaya ayaw mo nang umakyat sa akin kasi Oo. nag-thumbs down si ate. Uy, ganun. Hindi ko alam. Bicol din daw siya si Satrio. Sorsogon daw. Susugon. Ayan. Tugang din sige. siya. Tugang din pala ito. O, sige, marami tayong kadugang Yes. dyan. Ayan, wait lang ha. Ipin natin yan. Para Padlablab naman guys. And kishawin guys. Sige na, kantahan ko na kayo ate. Para Yung gusto, yung kantahin mo yung mga worship song. Huwag na yung mga Oo. hugot. Yes, mega love shout out Chichay Guapa. Hello BB Loves. Thank you so much. Thank you, Chay. Yun na lang ang kantahin mo, Chay, para tayo'y magbanal. Oo, sige. Saan ka po sa Sorsogon? Sige, mamaya magkukwentuhan tayo. Kanta muna ako guys ha. Kukwentuhan kayo ni Ate Bicolana mamaya. Natitinig ba ate? Yan. Lakas ba? Ang lahat-lahat hinalay sa'yo, Ama, pagkat ika'y narito sa puso ko. Di na maglalaho pag-ibig sa'yo ang buhay ko. Inilalang sa'yo buong buhay. Dito sa buhay ko, ikaw ang siyang nagbibigay lakas. Siyang sandalan ko sa sandaling nalulumbay. Ang ganda naman ng nasa screen. Charot. Dati mang liko iyong inakay sa katotohanan. Iyong limo, mga lang ko. Upang
ka, Ama, ngayon mo'y sinasamba. Papasalamat sa'yo tuwing na sa'yo lamang nasumbong at kapahingan kong ganda. Amatok mo naghahinga, aking pasan sa tuwing na ang ba't nakapost sa akin? Nataya ko sa'yo. Palablab sa nakapost dyan guys sa screen ha. Huwag niyong sasaktan. Ay, Kainit kayo ha. ay, patay. Lagot. Oy, palablab ka pansit si Chichay. Presyo din yan. Mo hindi na ako malipaman. Ang dalangin ko'y samahan mo sana. Ang pangarap ko'y kamting ng buhay na walang hanggan. Hirap at lungkot, di na daranasin pa. Pupurihin ka, Ama, ngalan mo'y sinasamba. Nagpapasalamat sa'yo tuwing na. Come on, everybody, sing with me. Sa'yo lamang nasumbong at kapahingan kong ganda. Amatok mo ay kaan, aking pasan sa tuwing hina. Ang pananampalataya ko sa'yo, Ama, ay sa aral mo nagsisilbi liwanag. Hey, Thank you, Helen Nico, Kapansit Hunter, Nene Darks, and Ate Bibi Loves. Sa'yo lamang nasumbong at kapahingan kong ganap. Pamatok mo nag-aigaan, aking pasan sa tuwing ina. Ang pananampalataya ko sa'yo, ay sa'yo mo nagsisabi liwanag. Ay sa'yo mo nagsisabi liwanag. Alright, and that was Sa'yo, Ama. I hope you enjoyed that song. Ay, kala ko wala na. Ano yun? Tapos na nga. Ay, hindi. Ang gusto kong sabihin, kala ko nakamute pa ako. Hindi pala. Lucky Janine TV, good evening, patambay lang po. Ayan, salamat. Kuya Japox Vlog, dikit na ako tugang sa'yo sa main channel ko. Ayan, salamat. Lucky Janine TV, tingnan ko nga kung may jacket. Walang pang jacket. Thank you for all the clapping emojis pala. Ay, spadlablab kay Chichay. Ay, bumaba na pala si Shawin. Sige, Shawin. Ayan, hala, nakabala po ako manay. Sorry po. Uy, nakababa na. Okay lang. Oo. Thank you. Ay, thank you, Kapansit Hunter. Kaibigan niya ni Nairicos. Kapitbahay ko yun sa Naga. Oh? Oo. Ayan. Bakit ka pansit? Bakit ka pansit? Marami po ba kayong pansit? Oo, magmukbang kami pansit pag uwi ko daw. Magmukbang kami sa Nairicos. Kaya marami yan pansit. Ayan, Lucky Janine TV, salamat. May jacket ka na gwapa, type kasa, or baba ka ng bahay para tingnan natin ang iyong bahay. Tatansak daw si Shawin Ramos. Wait lang. Puntahan Ayan, natin. naka-schedule niyang live stream, upcoming live stream later, guys.
Masbati po ako. Uy, ang mga Bicolaran. Thank you so much, guys. Sa pagpunta sa aking live stream. Alam ko, yung iba, hindi ko talaga kayo kadikit. Pero pag nakita niyo yung pangalan ko, pumupunta kayo sa live stream ko. Thank you so much, guys. Ayan, Lucky Janin TV, baba ka ng bahay, gwapa, para madikitan ka ni Manay Bicolana. Ayan, at si Kapansit, Naga din yan, Naga, Bicol, si Bong nandyan. Marami tayong Bicol dyan. Ayan, thank you so much. Uy! Here you have it, Dad. Mega love shout out. Tugang, thank you so much. Ayan ang ating baba ka ng bahay para makaisda ka dyan. Baby pa din ang bahay niya. Tingnan natin Janine. Or type ka lang Janine ng kasa para mababa ni Naito para matingnan natin kung ilan ang iyong mangoes. Uy, 69 baby pa. Ang kanyang bahay. Sige nga, tingnan natin. Ayan, di kita nakita, pang 70. Ayan, sige mo. Type kang kasa para tingnan natin kung madagdagan yan. Kasi 69 pa lang, nag-uumpisa pa lang to eh. Palablab naman guys, kay Lucky Janin TV. Uy, matanong ning kamuting kahoy how to plant kasaba. Natawa talaga ako. Naalala ko talaga to guys. Noong kami, elementary, nag-garden kami ganito. Sarap nito ng dahon ng kamuting kahoy, sarap. Ginugulay sa amin. Sa Bicol, ginugulay ito. Uy! Magandang content mo to, Janine. Ganito yung mo. Go ka lang sa ganitong content pagtatanim. Naalala ko yung elementary kami. Hindi kami ng hindi mag-garden. Hindi kami papasok sa classroom ko, hindi kami mag-garden. Meron din kaming ganun. Nagka-garden kami, oo, dati. Tapos pag may laman na, yun ang merendal ng mga kasi ilang buwan din yun. Talaga? Yun ang merienda, nilalaga. Tapos merienda na ng mga namin, by class na, nung elementary. Oo. Kaya nga kamuti, tapos mga gulay, ganun ang mga gulay tanim Sa niyo. Bicol, yung kamuting kahoy, na dahon ng kamuting kahoy, kung sa hindi nakakaalam sa amin, ang dahon ng kamuting kahoy, hindi yung baby pa, hindi pa masyadong gurang or matanda. Kasi may ginagataan yan sa amin. Oh. Tapos sahog sardinas, tinapa, sarap. Ang sarap. Talaga, na-miss ko yun. Ayan, sarap po magtanim. Masarap magtanim talaga, lalo na pag may mga bunga-bunga na. Oo Yun. nga. Kamuting kahoy. Kamuti din sa mani. Hello na, Nicole, hello. Kamusta ka Nicole, raise ka na. Nagkasakit to si Nicole eh. Oo nga daw. Kamusta na siya? Ko lang kanina kasi late na ako kay Helena nagpasok eh. Ay, nag-live siya? Oo, hindi man siya nag-share. Nung nag-browse ako kanina, naka-live. Pero konti lang, before ako mag-start, nagtapos na siya. Sorry sa mga nag-live kanina. Nasa dentist ako kanina. Sa 28 minutes lang siguro yun. Oo, lumabas ako kanina eh. Kami ewan ko kay Papi. Andiyan si bro? Oo, may simba man. Bukas pa ako eh. Hindi man yan pag Sabado talaga, yun ang niya, schedule. Either Wala pa siyang pasok? Wala pa, nakabakasyon siya. Sana all. Auntie ko din! Hello, Chi! May galaw siya sa sulab. Sabi niya, tugan Auntie ko natin din! Lucky Kamusta Sunny. po? Oo. Yung laing din, sarap. Ay, oo. Gusto ko yun. Kaso nga lang, gusto ko maanghang. Ay, maanghang ako magluto ng ganun. Gusto ko yung spicy. Spicy naman talaga, talaga pag ang laing Hindi may... sa oo, sa inyo. May laing kasi dito sa, na hindi spicy. Ginawa nila siguro dahil hindi naman lahat nakakakain ng maanghang. Oo. Hindi nila Iniiba lang nilalagyan. nila. Pero sa amin talaga, hindi pwedeng walang sayo. Oo, syempre. Yun ang ng laing. Kasi nasan si Ate Colasa? Dito lang nakikinig dito kasi mga apo. Ay, sige po, kaya busy ngayong week. Sige, Ate Kudet, walang problema. Si Manay Kulasa na sa isang island, di pa sila nauwi.
Sa ano pa? Grabe. Grabe yung Sa amo niya 'no. September. Oo. Lagi May na lang bago nasa nun. iPad. Oo, tsaka mahina net nun, tsaka laging may amo. Ang amo niya, hindi lang naman niya serve niya. May mga Okey. bisita na pupunta doon sa ano, kasi magdagat. Oh. Yun, lahat yun, ano niya. May Oh, kasama naman kawawa naman siya. oo. Si host RR BFF ko, new. Ayan. Thank you. Ayan Thank you, si Kuya Lucky Janine. May mga binababa diyan yan, si Auntie Codet, Ate ano, Tugang, Narinli. Mga supportive yan, ano, Tugang. Kung gusto mo, unahan mo na. Nagdidikit ako sa'yo. yan. Ayan, si Chichay, anuhan mo. Hayaan mo na, wag mo na akong i-promote. Uy, ano, tumaas ba kaya siya yung ano, yung bahay mo? Oo. Anong, Oo. ano, Okey oo? na 'no? Okay Thank na? you Sisi Kuwentong Osi. Hindi yan yun. Iba yan kay Sisi Kuwentong Osi. Sabi Nagpaano ko ako sa kanya. biglang tumaas. Oo, pero yung sa'tin wala pa ate. Ay, gano'n? Oo, wala Pero pa. sabi, by katapusan nitong ano, Sinabi mo ba sa kanya na i-prayo? Kasi 'pag hindi mo yun sinabi, hindi niya yan papansinin. nag-message siya sa'kin, Oo. pero hindi ako Sabi nagsagot. niya? Hindi ako nagsagot kasi, 'pag ako kasi nagalit na, alam niyo guys, Hindi, kasi actually ano, alam niyo, iba talaga ugali ko. Sasabihin ko talaga dito, pinipigil lang ako talaga ni Papi. Ayoko talaga napapahiya ako pagdating sa pera. hindi, okey lang yun. Oo, Ano ka ba, hindi mo ayoko naman talaga. kasalanan yun. Ayoko talaga na ano, kasi siyempre ako nag-ano, eh, Hindi mo pera-pera naman tayo. hindi mo naman control yun ate, kaya okey lang yun. Wag ka na mag-ano diyan. Ako lang 'to. Usapan-usapan. Oo nga, eh, pero yun na nga. Anyways, wag natin pag-usapan yun. Thank you sa mga ano, Sisi Jam. Ayan, improving yung aking bayad, mga 2K na. Bago ako mag-anniversary, at least naka 2K ako, 'di ba? Woo! Ay, gano'n. Oo, malapit na ako mag-anniversary sa ano. O di mayroon ano, wow, sabi ni Jeobat. Uy, nag-ano si Geo Habitat pala, sorry. Guys, palablab naman ng kanyang ano bahay, guys. Baka naman. Baby pa yung bahay niya. Baby's love, thank you sa pabiji, gwapa. Salamat. Ayan. Nasaan na ba yung bahay niya? Tingnan ko nga. Mag-anniversary din kami kung ayaw ng ano, mag-anniversary akong mag-isa ng Super Friends. Mag-anniversary din ng ano Sali eh. na lang ako, ate. Ha? Sali na lang ako sa anniversary niyo. Oo, pwede naman. Walang problema. Ewan ko, ayaw siguro nila. Wala naman usapan. Pero nung isang araw, kay Jam, ano ba yung Jam? Akit ka nga. Hindi tayo mag-ano. Akyat ka nga, dito nag-usap na lang tayo dito, konti Laing lang masarap naman. po, sabi ni ano. Oo, masarap ang laing. Akyat ka ano, Jam. Kahit hindi naman kakanta, pwede naman umakyat guys yung mga hindi nagkakanta para Oo. makilala at ma-promote ang channel. Hindi lahat ng ano umaakyat sa akin nagkakanta. Ayan, harang oras tugang Narinli. Hello. Sana ma-meet kita pag uwi ko. Sino? Okay na ang situation. Ayan. Sino yan? Si Auntie Codet. Ay, oo nga. Sige, Very Auntie Codet. Puntahan mo po ako dito. Hindi ako makapunta ng Madrid, eh. Ano yan Sige. sa UK yan? Sige, tugang. Sa UK ba siya? Sige, Auntie Codet. Oo, sabihan mo ko. Saan ka po ba dito sa Pilipinas? Gusto ko kayong ma-meet siyempre. Ano siya eh? Ilocano yan si Auntie Codet. Ay, Kamsat pala siya. Kamsat si Tugang Auntie Codet. Pero Kamsat ano pala yan? siya. Tugang yan. Tugang yan si Auntie Codet. Tugang yan, nasa tugang yan. Okay lang yan. Love naman ako ni Auntie Codet. Uy, dinikitan na kita, Gio. Si Manang Biday Love ka din naman ng Biday. Oo naman. Oo Pero naman. my love. Video lang man ay sakit ulo ko. Mag-change ka na ng ano mo, baby's love. Kasi sa puyat yan. Kasi Isabela. Okay. Malapit na. Malapit lang kayo. Ganon? Malapit lang kayo. Oo. Ate Codet, pag umuwi ka, may papapatid ako sa'yo. Charot. Charot lang. Aray. Thank you.
matulog kapag i-try mong matulog ng gabi. Oo. Kasi ako talaga, nagbawi talaga ako ng mga ilang araw na pagpupuyat. Sana Parang all. pakiramdam ko, pero lumulobo Ako, lalo. ako ate, pinipilit ko matulog ng maaga pero hindi ako makatulog. May insomnia ka. Hindi ako makatulog talaga. Ilang araw na akong nagpahinga nga ako. Dalawang araw lang ako nag-sessions eh. Hindi Oo na ako nga. ulit. Kahapon, naghahanap ako ng mo. Wala. Wala. Pumunta Pahinga ako, ako. nagkwento ba si Sofia, nandun ako. Ay, hindi ko Hindi. alam. Hindi siya Pununtahan nagkwento. ko eh. Ay, kahapon ata yun. Pumunta ako kay Okay. Then, nandun si KBP? KTV, si Daddy Chef. Oo. Nandun. Nandun siya lagi. No problem. Sige, Auntie Kudet, tapatirin mo. Malakas Ayan, si Kuya BLDG din, no? Sige na, bilhin ka na dyan. Pag Upsat umuwi din yan si BLDG atin. Kuya, alam nyo na. May fatid lang Nakasalubong nyo ko Background nga daw siya eh. Ay, Ha? naku. Alam Okay nyo? lang yan, ay. Okay lang yan. Pag nag-uwi tayo, kita-kita. Ay, naku. Sana all, no? Uwi ka agad. Oo nga eh. Pag uwi kayo guys Talagang naman. bakasyon sa Pilipinas. Mas Pag uwi kayo guys, puntahan nyo ako. nakaka-rest ako sa Pilipinas. Kasi wala akong ginagawa kundi kumain, maglaskwat ka. Oo. Siyempre, pahinga eh. Mm-mm. Sige ate, punta tayo sa inyo. Pag pumunta ka dito, dalhin mo ako sa inyo. Amen? Maraming magandang beach doon. Mag-beach tayo. Sana maging okay na lahat. Hello, Venit Channel TV. Mega love shout out to you. Auntie Codet, thank you for that in love. Yes, Auntie Codet yung pag umuwi ka, wag mo akong kakalimutan. Message mo lang ako. O sige, Chay, kantahan mo muna sila. Kuha lang ako spaghetti. Sige, kantahan ko kayo, Christian song gospel song muna tayo para bumait yung mga tao. Nagiging masama na yung mga tao ngayon, hindi ko alam kung hindi ko na maintindihan. Pagka ako masama talaga. Nagiging masama na. Yan. Ate, ako po, nagiging masama na rin yung lumalabas sa bibig ko, hindi na maganda. Sige na, game na. Tama na. Punta tayo sa Bicol. Auntie Kudet, sama ko. Sensya na po, nagpatulong pa ng... Sige, okay lang, Lucky Janine. Walang problema yan. Hello, ano yan? Guwapa co-host. Hello, Benny Channel TV. Thank you so much for being here. And if you know the song, please sing. Nasaan si... nag-ano pala si bro. Nagsuzoom meeting pala. Siking mga pakisya sa pagbubulay sa tuwing na ay aking naaalala kabutihan mo, Ama. Pumapatak aking luha pagkat sa'yo'y naiyak, di man ako nararapat, ako'y iyong tinatanggap. Sorry, Ember. Kailangan may tumbas, pag-ibig mong sakay lakas, naririto itong puso, inyaling sa iyong ganda. Ama, sana'y linisin mo, tanggapin ang alay sa'yo, pagpupuring walang hanggan ang tanging nagkakayanan ko. Oo, malamig kasing lamig po ng puso ko. Charot. Magpapasalamat, tanging mayato sa'yo. Abang alipin
ay lingapin mo. Sa paglilingkod sa ang taas pala nito. Ang magsamuka upang maging dapat minimithi paraiso. Yes, Lucky Janine, lagi pong may kantahan dito. Opo. Every live stream ni ate. Mahirap man. Kung gusto mo makikanta, pwede ka pong umakyat. Pagsubok may dumaratan. Sisi Jam, what do you mean? Naka-off yung cam? Oo. Kung minsan man ay kaibigan nitong aking kalooban, pagkat ika'y naririyan, alalay sa kainaang pag-asa na aking puso na ay makakamtan. Wala kang maitutumbas, pag-ibig mong sa wakas. Naririto itong puso, inyalay sa iyong ganda. Ama, sana'y linisin mo, tanggapin ang halay sa'yo. Pagpupuring walang hanggan ang tanging nakayanan ko. Sayang ang tikudet, akyat ka na. Magpapasalamat tanging may handog sa'yo. Ate Bicolana, baba mo na yung hagdan para umakyat na sila. Abang alipin, sana ay lingapi. Ayan na po ang hagdan. Sa mga gusto pong umakyat, feel free po. Oo. Kahit di po kayo kakanta, okay lang. Sa paglilingkod sa bahan. Ang taas naman pala nito. Ang pagsamo ko upang maging dapat minimiting paraiso. Pagpapasalamat hanging mayato sa'yo. Abang alipin, sana ay lingapin mo. Sa paglilingkod sa bahan, ang pagsamo pa upang maging dapat limiting paraiso. Ang taas upang maging dapat limiting paraiso. Alright.
and that was Awit ng Pag-asa by MCGI Music. Thank you so much for all the clapping emojis. Wag na po kayo mahiya, makiat na po kayo. Kahit wala po kayong camera, okay lang yan. Thank you. Sino si Mr. Wonky? Ang galing naman ng kumanta. Ay, hindi po. Okay lang yan. Kaya nyo rin po yan. Yan. Thank you, Chay. Ganda ng mga kanta. Yan ang na-miss ko kay Chichay. Kasi yung mga nakaraan hugot pa more. Yes. Ayan talaga ako naman eh. Nung live ko nung Sunday, nag-start ng live ko, si Papi, kinanta. Sabi niya, dapat si Chichay magkumanta nito kasi hindi niya pa kabisado. Anong kinanta niya? Si CGI, yung paborito kong sabi ko, pag kinakanta mo, gustong-gusto ko yun. Nakikisabay na nga ako ni Papi. Ano kanta yun? Sa'yo, Ama? Parang, oo. Sa'yo lamang nasumpulan. Oo. Yan, sa'yo, Ama. Okay. Next song natin yan. Pero bago tayo mag-next song, sige ate, mag-shoutout ka muna. Ay, shoutout, Mr. Wonky. Sino si Mr. Wonky? Nung nakaraan. Thank you so much, Mr. Oy, Geo Habitat. Sa totoo lang, guys, bago lang kayo sa YT, bago lang kayo. Huwag kayong mahiya. Kasi sa amin, hindi kami, wala kami pinipili. Okay lang yan, akyat kayo. Singer man kayo o hindi, welcome na welcome dito sa akin. Ikaw kanta, Chinito. Kaya, ikaw kanta, Chinito. Chinito gusto niya, mamaya, sige. Uy, si auntie ko dit sana, akyat din. Gusto ko May baby, makausap may siya. mga apo kasi na, may mga apo na Okay. nagsagaan, kaya Geo Habitat na lang. Come on. Akyat ka ba, Tugang? Walang problema. Huwag kang mahiya kasi kami, mga walang hiya na kami. Hindi naman, kaya lang talaga, kailangan ako nga sa totoo lang sa team Dungaw, pag sinabi nilang akyat ako, di ba hindi naman ako manganganta, hindi naman ako singer. Akyat talaga ako, ano pa na? Anong hindi? Nag-sessions ka na nga eh. Akyat talaga ako. O, di ba? Pag pinaakyat ni Jaworski, Tugang Bicolana, akyat ka. Akyat talaga ako, guys. Kahit sino na magpaakyat. Minsan nga ako na lang humihindi. Or minsan hindi ako. Sa team ni Bibislab. Si Dwayne. Ay, si Dwayne. Iba na yung oras niya eh. Naka-live siya, nakita ko kanina. Oo, kasi broken time ata yung oras niya, ay yung trabaho niya, kaya saglit lang yun, Chay. Minsan mahigit lang isang oras niya. Kaya tapos balik na naman siya sa work. Sino si Mr. Wonky? Hindi ko alam kung sino siya. Hello, Tuga! May galaw shoutout. Dionisio Labaho, may galaw shoutout. Ano po? Ayun na Kuya Geo Habitat. Akyat ka na po. Akyat ka para makilala. Minsan nga Bibislab, bihira ako magpakita na nandyan ako. Kasi Manay, akyat ka. Kasi nahiya akong hindi ako makyat. Parang ako na rin si Kuya IG. My God! Isa si Kuya IG pala? Nasa dagat. Lumalangoy-langoy. Nahanap siguro si Dugong. Nahanap si Dugong. Ay, nako. Oo, kasi minsan tamsak lang ako, pero naka-busy ako. Hindi lang ako magbabakas. Thank you po, Naren Lee. Thank you so much for that mega love shout out. Akit kayo guys, para uy, Jam, akit ka. Kasi si Jam, ano yung tanong mo kanina? Anong naka-off? Naka-off yung camera ko. Oo, kasi hindi ako nakapag-ayos pa eh. Nag-e-edit kasi ako may ginagawa kasi ako kanina. Galing ako sa dentist, tapos ang dami kong pending na gagawin. Kaya ngayon na ako nakaakyat. Ako back to work na ako. Sana nga all nakapagpahinga eh. Alam mo yung yung gusto ko na magpahinga pero hindi ako makatulog talaga, as in. Thank you, Tugang. Dionisio Labaho sa Team Dungaw. Thank you. Ay, andiyan si Tugang Sino? Si Tugang. Hello, Ate Jackie! Ate Jackie! Hello, Tugang, Inday Jackie. Hello! Wala kang audio. Nakamit kanina. Wala eh. Hello. Ayan! Ayan. Makikanta talaga isang kanta. Ay, bakit isang kanta daw? Ay, mega love shout out. I miss you. Miss you, Tugang. Yes. Hindi naman, kasi lagi naman akong nasa team ninyo. Lahat.
ng team. Tugang Oo. Alfred, Tugang Rico, Tugang Dalinis, ikaw. Pag Oo. nag-live, andun ako, naka-BG. Pag Oo. nagwakas ako, then BG na. Kasi nasa work na eh. Nakabalik na ako sa work. Oo nga. Good evening everyone or good morning ba dyan sa Spain? Ay, ano Tugang? Afternoon Alas 3 na. ng hapon. Afternoon. Ayan. Nakita ko si Bro Rico kanina nag-umakyat. Oo. Sabi ko, ay, andun si Bro Rico. Ayun. Oo. Tugang Inday Jackie ng Australia sa anong Ayan, pag-akyat. kanta ka daw sabi ni ano. Ate Maria Bicolana, wait lang muna ha. Saglit lang. May pupun Chay. Hello Ate Jack, andyan naman si Ate Jackie, kakanta ka muna. Wait lang, saglit lang. Kailangan ko lang i-restart tong PC ko. May Okay, update okay. kasi, ha? Okay, oh, sige. Wait lang. Bababa Okay. muna ako. Ate Jackie, turn over muna sa'yo. Maria Edita Labao, thank you Tugang. Thank you. Ikaw kanta na, sabi niya. Yeah, Mr. Wonky, Maria Edith Talabaho. Ayan, mag-love shoutout sa ating ilang tao tayo dito, 14 people in the house. Thank you Tugang. Thank you. Ayan. Sabi ko, akyat ako kay Tugang. Umakyat ako last week, sabi ko, akyat ako ngayon. Okay lang. Oo. Oo naman Tugang, welcome na. Always welcome ha. Sabi ko, aba, may hagdan. Go for the gold. Lolo Indoy. Thank you Lolo Indoy. Uy, kumusta Tugang? Grabe ang grabe ang mga dumpster ba? Nag-i-enjoy pero nga nakakapagod kasi pero nakaka-enjoy na mag-dive. Oo. Sabi ko, ang nag-dumpster tapos yung yung damit, Chanel. Chanel ba yun? Ay, wala tayong Chanel Tugang. Okay lang yun. Sabi ko, aba, nag-dumpster tapos, anyway. But yes, ang ganda. Sabi, oh my goodness. Grabe mga gulay, no? Oo. Oo. Yung Pero mga- pareho din yan dito. Mayroon din ganyan. Hindi Ay, nga ako grabe. nakakapag libot Tugang kasi hindi ko pa alam kung saan ako pwedeng mag-dive. Alam mo yun, Oo. yung Sa mga siguro Tugang, sa mga restaurant, yung mga ganun. Kasi hindi talaga nila yan kinikip eh. oo. Tapon talaga yan sila kasi ang mga, di ba yung mga legislation, mga policy ng mga pagkain is very strict sa mga ganitong mga lugar. Mm-mm. Mm-mm. Oo. Dito naman kasi siya, open siya. Yung ang mga ibang mas marami talaga. Ako, lang kasi maliit lang na grocery, malapit lang dito sa amin. Yun lang ang napupuntahan. Pero siguro kung ako sa ibang lugar. Uy, nandiyan talaga ang pangalan ko, Inday Jackie in Australia. Para ma-flex natin to. Oo naman, kasi special kayo sa akin basta nandyan kayo sa lahat ng mga pinapasalamatan ko. Ano yan? Si Geo Habitat. Yan siya. Ayan. Hello, Geo Habitat. Thank you sa pag-akyat ha. Ayan, from Saipan yan Tugang, bagong kadikit Hi, ko. Gio. Ayan, welcome sa ating Tugang. Ayan, Dito salamat. sa Makati. Ayan, sige Tugang, bigyan mo na kami ng maganda mong awitin. Ayan, si Tugang Inday Jackie. Yan naman ang ang Regine Velasquez. Regine Velasquez. ng Australia. Yun ba yun? Jean Velasquez. Hindi ko sure. May ibang may title ka eh. Kung si Tugang Ricoruelo, Ray Valera. Si Valera, sabi nila, daw, kahit ano naman ang tinatawag nila sa akin, pero wag lang mag-expect yung mga bago, ha? Oy, galing nito guys. At nagsa-sign language to si Tugang Inday Jackie on Australia. From Mindanao din. Di ba Tugang? Mindanao ka? Davao, oo. Davao, Kay President Duterte, Davao. Ayan, Yes. yung mga taga Davao na singer. Kasi yun ba yun? Yung singer na maliit? Si Aiza, sino yun? Si Casey Tandinga, sino yung maliit? Casey Tandingan. Jensen yan siya, Jensen, galing. Yan. Oo, ayan. Thank you, guys. Ayan, Tugang Inday Jackie ng Australia, guys. Baka hindi nyo pa kadikit. Ibababa ko, guys, ang or pwede nyong i-type ang pangalan, yung mga bago natin dyan, ng mga kaibigan. Lucky Janine, pwede mong dikitan si Tugang Inday Jackie. May mga maiksing video. Magbakas ka na ayon sa video, then
ang Bicolana Espanyola sa dulo para mas madali kang ma-recognize na galing dito. Okay? Thank you, thank you. Thank you, guys. Yan. Sa ano, yung, sige, mag-ano ako. Para sa lahat ng ano, umaasa na at nandito tayo sa maganda at we are so lucky, we are still here, and despite of this pandemia, Totoo yan, Tugang. we can't complain. We still have a wonderful world. Yun. Ay, teka. Nagano pa siya, nagharang pa. Ayan, thank you, mega love shout out sa lahat. Thank you. Gio Habitat, dikit-dikit lang dyan. Gusto ko marinig yung boses ni Gio. Sige, kantayan si Gio. Mamaya pagbibigyan tayo niyan. Yan. Thank you, guys. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Grow, grow. I see skies of blue, the clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbows, so pretty in the skies, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. Thank you, Lucky Janine. I hear babies cry, I watch them grow. They learn much more than I never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Ayan, galing-galing naman Tugang Inday Jackie. Uy, nakamute ka Tugang Inday Jackie. Ayan, thank you guys sa mga palakpak. Ayan, baka hindi makadikit si Tugang Inday Jackie. Ayan, Mr. Galing kanta mo. Yeah, thank you, guys. Wongki, salamat sa pag-steam, Mr. Wongki. Hindi kaya to si Kuya IG na naman. Galing kanta mo. Ay, ang ganda ng ano ni Wongki. At least nag-ano siya, no? Galing kanta mo. In-check talaga siya. Parang Chinese talaga siya Chinese magsalita. magsalita. Ayan, Krong, ika lang shoutout. Manay Lord, thank you Manay Lord. Team Bicol, Senadora Mayora Channel, thank you. Ayan, Habitat. Baka gusto mo kaming bigyan ng isang awitin dyan. Ayan, Habitat. Bago lang talaga si Habitat. Oo, Tugang. Ayan. You are in the right place. Oh, grabe. Dumikit ako kay Tugang. February siguro, mga ganon. January.
andito pa rin ako sa kanya. Thank you, Supportive. Tugang. Very supportive talaga si Tugang Bicolana. Tsaka yung mga tugang na napalibot sa kanya, very supportive. Yan. Dumikit niya sa akin eh. Pumunta ng live ko nung Thursday night. Ayan. Magkakilala pala sila ni Tugang Jover Alquesa. Hello, mega love shout out. Gaya Shani, mega love shout out. Thank you so much for coming to my live. Bong Bicol Vlogs, Tusok Manay, ikutan ko na lang kayo sa aking mga alagad ha. Ayan. Thank you, Tugang Bones. Thank you. Salamat sa pag-ikot, Tugang ha. Walang problema. Ayan. Mega love shout out. Ayan, Gio Habitat, baka gusto mong si Tugang Inday Jackie. Okay lang ba Tugang Inday Jackie? One more? Anong oras na dyan? Nandyan pa si alam ko nandyan pa si Kwentong Ngosi kanina. Dito 11:23. Wala Pero kang pasok bukas? Sunday bukas. So, galing ako sa isang din yung LS tapos sabi ko matulog na ako. Sabi ko hindi makanta muna ako kay Tugang. Sige, para makatulog ka na Tugang, para makapagpahinga. Ayan, one more song Tugang. Miss B Channel, hello Tugang, mega love shout out. Thank you for coming Tugang. Guys, padikit kay Tugang Inday Jackie sa mga hindi pa na love and mayroon siyang live stream every Wednesday. No, Tugang? Wednesday? Yes, Wednesday, 4:30. 4:30 Pinas time. 4:30 Pinas time. Ayan, may mga hindi pa kadikit. Please, padikit naman guys. At puntahan ninyo guys ang kanyang sa team ni Tugang Inday Jackie, lahat sila kumakanta. Yung kumanta kanina sa akin si Tugang Rico Ruelo, sabagay kasi siguro mga naka-BG na yung iba dyan. Mga kagrupo yan ng Tugang Inday Jackie. Sa Australia din yon si Tugang Rico Ruelo and Tugang Inday Jackie is Australia din. Ayan. Sige, Krong. Thank you, Krong. Okay ka na ba? Okay ka na, Krong? Ipag-live kita ngayon. Pagkatapos ko, ilalive ko yung bahay mo. Stay ka lang dyan kasi alis kami, then ilive ko tong para matulungan si Krong Tugang Inday Jackie sa What's Hour. Dahil 2 years na siya, hindi pa na-reach yung 4K. Yung 4K, pwede pala siya, kahit 2 years na. Oo, Tugang. Pero pag nag-complete ka ng 1 year, may kakaltasin si Lolo. Then 1 year na naman may kaltas. Kaya mas hirap. Kailangan, kung magwa-YT kayo guys, hindi nyo paabutin ng 1 year ang What's Hour. Kasi pag nag-1 year, nag-complete na ng 1 year yung channel ninyo, magbabawas si YT ng What's Hour. Hindi ko lang alam kung ilang percent, pero babawasan kayo. Okay. Ayun. Kaya di ba pag yung iba Tugang, nagmamadali sila na hindi naabutin ng 1 year. Dapat mamuni na ako sa ganito. Kasi mag-1 year na ako. Kasi nagbabawas ng... Ganun pala yun. Kapansin. Sige. Ko si Krong. Kasi di ba matagal naman sabi mo, na-mention mo yan si Krong. Gusto mo talaga. Kasi parang pinush mo last time, siguro mga 2 months ago, pinush mo si Krong na mag-graduate ng 1K. Tapos ngayon, WH na talaga. Oo, malaki na din bahay niya Tugang, 1.7. Oo. Napunahan pa ng iba niyang Kaya, ewan ko lang kitugang Kuya IG. Uy, Gatansa. Thank you sa pagdikit. Sabi niya, dikit daw kay Tugang Inday. Oo, dikit na yan siya. Nagpalipad pa yan siya. Tapos pagpasok niya doon sa aking bago pa ako nagmuni noon, nagpalipad si Gatangsa. Sabi ko, hala, uy, tulungan niyo naman si Gatangsa. Hindi ko alam pala yan. Ako, tawa-tawa ako sa'yo. Hindi kilala ni Tugang Inday Jackie ka ako si Gatansa. Oo. Grabe, Gatangsa. Yan, thank you. Doon ako, yung time na yon na nagpalipad siya. Tapos sabi niya, uy, tulungan niyo kasi baby pa yung bahay niya. Baby pa naman yung bahay ni Gatangsa. Tapos nagpalipad ng kasi hindi ko akalain yung money figure ng ng Norway. Nok Tugang. Nok, yung nok niya.
O yun? Kaya ano, pag may mga ninja kasi nagpapalipad ng member dyan, Tugang, mahalata mo kung kanino. Either si Boss Lloyds or si Kuya IG. Eh, yun lang naman ang talagang very close sa Tugang na ano yan. Kasi si Lunchbox, si Chamela, hindi naman sila nagagamit ng mga ninja eh. Wala silang mga ninja. Oo. Main channel talaga ang inaano nila. Itong dalawa, hindi mo maano. Ano daw ninja? Ayan, ninja. Yung parang second account. Gagawa ka ng di ba ito yung main channel mo. Do you have it at? Ito yung main channel mo. Gagawa ka ng another channel, tinatawag na ninja yun. Ang ninja kasi, pag walang video, walang subscriber, ninja ang tawag. Parang netizen lang. Pero kung gagawa ka ng ninja, gawin mo na rin na, Legit. Legit. O, kagaya nito. Kasa. Ito yung aking isang, isang bahay. Ayan, si Jack and Bill. Ay, 95 na Tugang, ha? Uy, 5 na lang. Palablab naman, guys. Lagyan natin ng para mag 100. Si Tugang, yan ang second account niya. Lablabin natin. Guys, palablab naman. Hindi po ako nakanta, sabi ni Guys, ipin ko si Jack and second account to ni Tugang Inday Jackie. Hindi to pwedeng sabihin na ninja ito kasi legit ito at may video, may subscriber. Oo. Tapos, wino-workout ko na din siya na mag 1K muna tapos, pero matagal pa yan. Hindi yan siya madali. Pero okay lang kasi naman siya, legit talaga siya. Doon yung papasok yung mga challenge namin ni Pogi dito o yung mga ginagawa namin together, yun. Yun yung nalaman ko yan siya Geo Habitat na sa sige ko akyat-akyat, mahulog yung mga banana ko. Sabi ko, siguro kasi wala akong second account na maglapag ng aking bahay. Kasi yung ibang mga LS, walang ganito kagaya ni Tugang na merong night boot. Oo. Ang night boot talaga yung savior, no? Na hindi ka maglapag ng sarili mong bahay. Lapag tayo ng lapag ng main channel. Ako kasi, sa totoo lang, Tugang, pag nagpupunta ako sa isang live stream, hindi ako lapag ng lapag ng bahay. Kasi hindi rin maganda. Hindi rin maganda na lapag tayo ng bahay sa isang live stream. Lalo na lukso ka ng lukso. Yung bang, galing ka dito sa akin. Tapos gusto mong makarami ng subscriber. Hindi ka man nabibigit, lapag ka lang. Tapos punta ka naman sa kabila na alam mong maraming tao, lapag ka na naman. Doon, minsan, naha-hide yung channel ninyo. Ganon yung Or minsan, hindi ka makita ng hindi ka makita ng host, ganun ang doon ang problema. Ako talaga hindi ako naglalapag. Either na lang kung, halimbawa may naglapag dyan, ako talaga mangisda or isdain ko talaga, pero ako hindi maglapag. Maglapag. Hindi ako naglalapag masyado ng akin. Naglalapag pa minsan-minsan, pero hindi yung maya-maya maglalapag tayo ng Kung talagang gusto mong mangisda, may mga binababa si Nightbot. Mayroon naman iba na ayaw ng Nightbot. One time may pumunta sa akin, first time niya pumunta. At tapos, sinabi kong magdikit doon sa mga binababa niya. Ay, Nightbot, ganun. Parang, iniisip niya parang hindi legit yung mga binababa ni Nightbot. Okay. Yun ang tingin ko, Tugang. Kasi paglapag ng lapag, ma-hide talaga. Minsan nga, hindi ka na makita ng host. Pero kung gusto mo talagang maglapag ng ilapag mo yung bahay mo, yung isang account mo ang maglapag ng bahay mo. Kasi pareha kay Inday Jackie, kung walang Nightbot si Tugang, si Jack and Bill ang maglapag kang Inday Jackie. Kasi parang lang, hindi ko, pero feeling ko, yun ang nakakabawas ng banana. Pag
yung ikaw mismo ang lumapag ng sarili mong bahay. Ayun, kaya doon ko rin natutunan ko din 'yan sa mga LS na pinupuntahan ko kasi 'pag check ko sa aking banana, nahulog na 10, sayang naman yung na isda mo na 10 tapos hulog lang. So yun. One-way ticket. Uy. Yan, one way. Zawen Ramos, one-way Thank you, ticket. Shawen. Ayan guys, padikit sa nakapin. Gawin natin yayabuan dan sa nakapin. Lumabas na lahat ng mga... Ayan o, si Kay Jude. Isa lang ang may-ari niyan. Kilala mo to, Gang? Si Ann. Yan, yung Kay Jude, Yaya Bogan, one-way ticket. Dalawa na lang guys, 100. Doon to 100 si Tugang Inday Jackie sa second account. Wow. Dalawa na lang guys, palablab naman. Tingnan ko nga yung isa. Wait lang. May ba yon Tugang? Kasi yung Jack and Bill ba, hindi ko pa siya magamitan ng live. Mag-live muna ako dito sa computer bago sa phone. Magla-live ka, StreamYard ang gagamitin mo, Tugang? Hindi. Sa lang, mag-live lang. Kunwari, punta kami ni Pogi sa sa dagat. Mag-live ako. Jack and Bill ang gamit ko. Hindi ko pa siya ma-live. Hindi. Kailangan... Kasi 1,000. Okay. Kailangan talaga 1,000 para maka-live sa phone? Okay. So, Kasi live yun eh. Direct na kay YT, Tugang. Okay. Sige. 100 na, Tugang, yung Hello, thank you very much. Ayan, thank you guys. Adorable Lutong Bahay. Hello, mega love shout out. Thank you so much. Thank you sa pagpunta sa akin. Ayan, palablab naman guys sa nakapin. Balikan yan siya 100 na yung isang ko. Inday Jackie. Ayan, Charles Valenzoy. Nandito pa rin si Manay Bicolano. Ayan. Mga bago yung umakyat kanina, Tugang? Hindi naman, Tugang. Mga dati ko ng mga kadikit. Kaya lang, nasa team ako sa team Dungaw ako na isinali ako ni Tugang Eugene. Kasi nga, yun ang kinikwento sa'yo ni Tugang Eugene na ang aming founder na si Kakosa TV, taga Mandanao yan, si Tugang Kakosa TV. Charity vlogger siya. Like ko kasi yung mga ganon. Kaya, nung sinabihan ako ni Tugang Eugene na, at kilala ko na si Tugang Kakosa. Tapos inano ako ni Tugang Eugene, sali ka naman ay sa amin. Nagantay lang naman ako na yan. Kaya napasali ako sa grupo nila. Kaya nakilala ko sila, nakadikit, ganyan. Dahil promote na yung ng mga... Maganda talaga yung mga charity din, no? Kaya yung pagsabi talaga ni Tugang Eugene, sabi ko, sige, mag-message ako kay yung pangalan niya, anong name niya? Meron ako dito. Kakosa TV? Kakosa TV. Oo, nag-message talaga ako sa kanya. Nagantay lang ako ng reply. Baka madami din talagang nagme-message. Maraming nakapila, Tugang. Kaya hindi ko siya minadali kasi kung hindi niya pa na siguro naka-video kasi siya ngayon kanina nung may kantahan kanina, nandiyan siya eh. Kaya lang sabi niya busy lang dahil maglaba daw sila ng misis niya dahil Saturday day off. Kaya parang banding din nila. Pero I think hindi kasi ako mismo ang magsabi or sana nakikinig siya si Tugang Kakosa. Marami kami marami na yung foundation na natulungan. Maganda siya. Maganda talaga siya. Tapos, Tugang kasi ang niya is yung talagang sahod niya, either pa ng mga members na nabibigay ng ayuda every month, tapos yung sweldo talaga niya sa YT, itinutulong niya talaga. Kaya gusto ko yung niya, gusto ko yung platform. Na napasama. Hindi ko man kilala kung sinong tinutulungan. Kasi binablog din yung mga masaya ako na napunta ako sa grupo nila. Yun ang nila. Yun ang
Sana mapansin or maano, kasi marami talaga tugang. Minsan nga sa premiere niya magsusulat na diyan sa Sa chat. message. Oh, wow. Oo. Mayroong Oo. mga nagsusulat na kailangan ganito, kailangan ng ganyan. Nasa Kasi US siya tugang. oo. Mm. Kasi yung ano din, kasi doon yun siya na nangyari sa aking LS. So ako talaga yung nag-message kay ano, kay yes, Kakusa TV. Sabi ko, nagtanong lang man ako. Tapos in behalf lang din kay Papang Ramil ba, ako na talaga yung nag-message kung ano yung mga requirements, kung kailangan bang ipasa sa mga ganon. Pero nag-antay na lang ako ng ng response niya. Pero alam ko marami siyang tinutulungan. Marami talaga tugang. Monthly yan na ano talaga. Minsan nga hindi pa ano pa sa petsa, basta mayroon siyang ibigay. God bless Kakusa TV. Oo, maganda yung ano niya, maganda yung saka kumbaga nasa ano na rin kalingap ni Bal Santos, kung kilala niyo yung vlogger na nandun na rin siya kasama na sa lingap na grupo. Kalingap ata yun. Oo. Oo. Ayan. May Thank you. Thank you kay Bro Eugene nung mga at least I-follow up ko kay Eugene din, si Eugene na ang relay kay tugang Kakusa kung nabasa yung message mo. Saan ka nag-message tugang? Mismo sa Messenger? niya. Oo, sa talaga yung binigay ni Bro ni Tugang Eugene sa Facebook talaga niya. Tapos nag-message lang ako doon sa kanya. Pero naintindihan ko naman na pag may priority talaga yung tapos priority yan kung kung meron pa talagang may nangangailangan pa ng sobra-sobra, talagang iunahin niya yun. Oo. Okay lang, no problem, no worries. At least we tried our mga options ba. Yan. Thank you talaga sa pakulay din. Napunta na din kay kay Papang Ramil yun, tsaka natanggap na din niya yung yung sa GCash. Ng bongga. Yung GCash naman tugan, yan, automatic pag tig-send ngayon, andyan na kaagad. Kaya maganda rin yung GCash. Isa sa ko kasi sa cellphone mo lang marireceive mo na, makikita mo na may pumasok. Maganda yung GCash na ginagawa. Ayan. Nung nakikinig nga ako nung isang araw na okay na, nakapagpa-check up na yung sabi ni hindi man magbaka si RPTV, naka-BG lang sa mga sa mga live ninyo. Hindi siya nagbabaka. Minsan lang. Andun siya kahapon, kagabi kay Rico. Oo, sabi niya nag-type daw siya. Kasi hindi pa siya nakabalik sa trabaho tugang Monday pambalik. Kaya may time siyang mag-support pa. Oo. Kaya yun. Salamat sa lahat ng suporta for Baby Nash. Yung lahat ng mga pinalipad, kinonvert ko na, hindi pa ako nakasaho, di ba? Kasi nantay pa na yung mga pin na yan. Kinonvert ko na lahat at hindi ko na kinuha na ng 50%. Wala na, diretso na yun. Kung ano yung mo doon. Yung natanggap ko na i-convert ko na tapos i-round off na lang. Ay, tugang yung sa pin mo, tugang, pag hindi nag-abot ng 4 months, tugang, mag-manual ka na, tugang, ha? Oo, mag-4 months na ako, tugang. May 18 ako Nahulog si Nahulog. Pwede kang mag-akyat pa, Gio. Tugang, before ka mag-4 months, mag-manual ka na. Okay. Huwag mo nang paabot yan kasi pag minsan kasi inaalisan ng harang, mawawala yung $1 mo sa kaharang mo. Kailangan before naka-request ka na ng manual, mag-manual ka na, request ng PIN. Kasi kagaya ni Chicha, hindi yan naka-receive, Helena, hindi yan naka-receive ng PIN. Nag-manual sila before mag-apat na buwan.
Yan ang at least makaano ka na ng bago mag-apat na buwan or 4 months. Naka-request. Okay. Thank you. Oo. Ayan. Thank you, guys. 100 na yung mo, bahay mo. Yay! Ayan, thank you Tugang Inday Jackie. Geo Habitat, balik ka dito sa taas. Tapos magtanong ka talaga kasi alam nila tong mga pasikot-sikot sa yung mga veteran sa ating YT world. Actually, Tugang na lang naman namin kasi si Boss Gloyd Channel, kung hindi nyo kilala si Tugang Boss Gloyd Channel, dikitan nyo yan kasi maraming alam. Doon din kami nakakuha ng impormasyon na mga galing sa YT. Kasi hindi naman ako palabasa at hindi talaga ako palabasa, Tugang. Okay. Umaasa ako kung ano yung narinig ko. Kaya, yun. Doon ako natuto din kay Tugang Boss Gloyd. Bakit wala na chitay Ayan, wonky. Siya, a-update ng kanyang computer, ng laptop. Ayan, guys, may jacket na si, Adorable Lotong Bahay. Salamat sa tamsa kay Tugang Inday Jackie. And Casey Vlog, thank you, Casey Vlog. Thank you sa pagpunta. Casey Vlog, dikitan kita. And padikit naman sa nakapin kay Tugang Inday Jackie. Ayan, salamat, punta muna sa tindahan, bilhin bigas. Sige. Sino yan? Itong vlog niya ni Catherine. Catherine. Ayan, sige, Tugang Inday Jackie. Thank you, Krong. Kita, Krong? I-live kita, Krong, after ng live ko nito. Oo. Tapos nagla-live din si Krong? Mahina kasi Tugang yung net. Mahina. Okay. Kaya, yun na lang, parang tulong ko na lang ba? Kasi nanood talaga ako ng lahat ng video ni Krong. Yung sinabi, yung nanawagan ka na, uy, patulong naman kay Krong na mga ganon. Sabi ko, ilista ko si Krong. Akala ko okay na siya. Hindi pa, Tugang. Okay. Sige. Kapansit. Okay. Salamat, Kapansit. Adora, thank you, Adora. Ayan, sige. Adorable Lutong Bahay, balikan ka ni Inday Jackie. Ayan, thank you guys para sa inyo. Kanta ko Tugang, last. Sige, Tugang. Thank you, Tugang. Ayan, last song ni Tugang Inday Jackie, yung mga hindi pa kadikit Tugang Inday Jackie, and sa nakapin sa second account niya. Please, dikit-dikit tayo guys. Salamat. Ayan, 11:45. Ayan, from Les Miserables. I dreamed a dream in time gone by, when hope was high and life worth living. I dreamed that love would never die. I dreamed that God would be forgiving. Then I was young and unafraid. When dreams were made and used and wasted, there was no ransom to be paid. No song and sung, no wine and tasted. But the tigers come at night with the voices soft as thunder, as they tear your hope apart, as they turn your dreams to shame. Thank you, Casey Vlogs.
He slept the summer by my side. He filled my days with endless wonder. He took my childhood in his stride, but he was gone when autumn came. And still I dream he'll come to me, that we will live the years together. But there are dreams that cannot be, and there are storms we cannot weather. I had a dream my life would be so different from this hell I'm living, so different now from what it seemed. Now life has killed the dream I dreamed. Ganda naman. Tugang Inday Jackie. Thank you, Tugang Inday Jackie, sa pagkita. Thank you, Tugang, sa pagkita. Thank you guys. Good night. Oh, Good night. Good night. Salamat sa mga nagdikit. Thank you. Balik-balik na salamat si Inday Jackie mamaya sa inyo. Thank you guys. Thank you, Yan. Tugang. Thank you, Tugang Inday Jackie. Keep safe, Tugang Inday Jackie. Salamat sa pagkita. Salamat sa mga God bless everyone. Bye, Tugang Inday Jackie. Sleep well. Ayan, keep safe. God bless sa ating lahat. Ayan, malapit na ako guys. Kasi magla-live ako kay Krum. Siguro mga na lang ako, 10 minutes. Gawin kong 4 hours ang aking live stream. At ibababa ko, Krum, ibaba mo yung nakaset na yung premiere, live mo. Except ko na, alas 10. Para pagkatapos ko, lipat tayo. God bless po sa lahat, sabi ni Adora. Thank you, Adora, ha? Salamat sa Casey, baba ka ng host, baka naman paayuda sa WH po. Ayan. Thank you, Tugang BLDG. Hindi ka pa muni. Casey, baba ka ng bahay, Casey. Tugang BLDG, salamat. Salamat. Sige, Casey, pwede pa support mo na, Krong, nandyan ka pa ba? Pababa na nga yung live stream, upcoming live stream. 10 ang nilagay ko, pero 10 o'clock eksakto, start ko na. Ayan. Wait lang. Nagdidikit ako kay Catherine. Si Catherine. Ayan. Sige, Krong, baba mo yung para ma-start na natin. Sino si Casey? Iba yun si Casey, si Catherine. Si Catherine is si Adora. Si Adora, hindi ko pa kasi yan si Auntie Codet, si Manay Kulasa, kasi baby pa naman yung mga bahay. Pag nasa 1,000 na, pwede nang i-help ng WH. Yung mga 1,000, kagaya ni Krong, ang tagal na ng channel niya, 2 years na, wala pang si Catherine, si Casey. Si Catherine, si Casey. Dito na nga ako sa sa bahay mo. Tugang premiere ko mamayang gabi, please pa-support. Sige, patamsak natin bago ako mag-end, Tugang. Ayan, Catherine. Saan ka ba, Catherine? Saan lugar ka? Ayan, dikit na ako sa'yo. Baba natin, Tugang. Tugang bahay ko, binaba ko. Sige, para patamsak guys, and lipat tayo kay Krong, i-live ko ng saglit. Then mag-silent ba? Pwedeng akyat ka, Krong, ha? Pwede ka mag-akyat? May may internet ka ba? Para mas okay yung may interaction sa audience. Dahil Casey Vlog, tamsak sub. Ayan.
Ano na lang, dikit na lang, gwapa, Adora. Huwag ka nang mag-SUV dyan. Para hindi ka mapalo ni Kulas. Mapalo ni Kulas, gwapa. Ayun, ano na lang, Dan, dikit. Ayan, Jordan host. Jordan. Ayan, sige. Wait lang Baba ko lang yung bahay ni Auntie Codette. And patamsak sa lipat tayo. Yung gusto mag-support kay kay Krong, guys. Pa-support naman, guys. Wawa naman si Krong. Wait lang. 28. Auntie Codette. Ay, oo nga. Auntie Codette. Tamsak na. Pangalawa kong tamsak, Auntie Codette. Ayan. Mr. Yang TV, mega love shout out. Thank you. Baba mo ba? Hi, Tugang. Oo, baba ko. Ako na magbaba, Tugang. At tamsak guys kay Auntie Codette na very supportive nating Tugang. Ayan. Sige, akyat ako, Tugang. Oo, akyat ka doon sa sa live mo. Mag-host ka para mas Auntie Codette, premiere. Sherlyn Dan, hindi na ako nagbakas. Magbakas ka, gwapa, kasi wala siya dyan. Para mabalikan ka. Balikan ka nila, balikan ka. Magbakas ka doon sa sayang naman. Ayan, yung bahay ni Krong. Ay, oo, sige, Tugang. Please, guys, pa-support din patamsak na kay Tugang, Tugang, Auntie Codette. Ayan, para kagod. Oh my God, para kagod. Hello, Mr. Yan TV. Host po, pak na kita. Oh, salamat. Oy, thank you naman sa palpak mo dyan, Mr. Yang TV. Thank you so much. Baba ka ng bahay para dikitan ka ni Manay Bicolana. Thank you para kagod. Para kagod. Ano nang kinakagod mo dyan? Nyog? Sira? Para gakod? Oh, gakod. Iba naman yung gakod sa good. Kagod. Para kagod. Ay, nako. Bongs, thank you. Thank you. Iba ang salita talaga sa Sorsogon. Ayan, OTW Auntie Codette. Guys, palablab naman kay Auntie Codette, guys. Palablab sa kanyang premiere. Baka naman, guys. Palablab naman kay Auntie Codette. Yung ating support, yan ang nag-sponsor sa akin sa, 2 sakong, bigas nung Sunday. Ayan, palablab naman, guys. Mr. Yang TV, salamat host. Thank you. Dikit na ako, Krong. Guys, palablab kay Krong, guys. And sa nakapin, bago ako magtapos. Magtatapos na ako. Within 5 minutes, lipat tayo kay Krong Vlogger. Ayan, dahil i-help natin ng kanyang guys, patambay naman kay Krong Patambay kay Krong, baka naman. Sa kanyang WH. 2 taon na siya. Sa kanyang YT. Ayan. Ay, si Tugang Alpapanga. Ayan, Dan sa nakapin host. Thank you, Mr. Yang TV. Baba ka ng bahay para madikitan kita dyan. Ayan, dikit na ako kay Krong. Thank you, Adora. Guys, may nakaset na nakaset si Krong ng kanyang help naman natin, guys. Baka naman patambay ng kahit kunting panahon sa kanyang live stream. Ayan, nandun din ako, akit saglit din si Krong. Ayan, ako lang mag-set ng kanyang or mag-start ng kanyang live. Ayan. Thank you, Mr. Yang. Mr. Yang, type tasa para mababa ni Mate Put ang bahay para dikitan na kita. Salamat guys sa inyong sa lahat ng team, especially sa mga umakyat, Team Dungaw, Team Tugang, Team BLDJ, Team Bicol Oragon. Ayan, umakyat si Tugang DJR Bicol TV. Thank you so much, Manay Lord. Thank you sa pagpunta. Bongs! Ayan, sa mga pumunta sa Team Bicol Oragon. Salamat guys. And sa aking mga members, Super Friends, thank you so much guys. God bless. And sa aking mga nag-super chat, salamat sa pag-share ng blessing. And sa mga umakyat, Tugang Inday Jackie, Chichay, ayan, Geo Habitat, Dan Auntie Codette, sabi ni Chichay. And sino pa ba yun? Tugang Jaworski, Eugene, Jover,
Thank you guys. Tugang BGR Bicol TV, salamat sa mga pumunta. Ayan, Vanessa Maykin, Tutamsakdan, good evening po. Hello, Vanessa. Thank you so much. Matapos na si Manay Bicolana. Pwede tayong lipat guys sa ni Krong. Baba mo ulit Krong para malipat tayo. Lipat tayo. Tapos na ako. Thank you. Padaan lang po Ma'am Bicolana. Ayan. Sige Vanessa. Ayan. Salamat. Tugang na rin Li. Uy. Tugang na rin Li. Pahinga ka na tugang. Sa Korea din to eh. Ayan. Salamat sa lahat. Ayan. Sa Sofer Friends, sa mga nandyan. Ayan. Salamat. Love you guys. Thank you so much. Lipat tayo kay Krong guys. Krong pababa para lipat tayo. Or ako na lang. Palablab naman guys kay Krong. Ibababa ko yung kanyang live stream. Lipat tayo doon. Saglit ako mag-ano doon. Then si Krong. At pa-support naman guys sa kanya guys. At maaga pa na rin. Maya ka na magpahinga. Bakit gano'n? Bakit naman? Uy, BNCC! Love you more! Uy, love you, miss you! Ay, nako! Doon ka na. Akyat ka nga doon kay Krong. BNCC, love you! Ayan, tusok ulit manay. Uy, naku, team Bicol Bongs Vlogs D. Uy, thank you naman, Tugang. Guys, lipat tayo kay Krong Bongs. Pa-support naman kay po. Ano yan? Krong Vlogger. And patamsak sa nakapindyaan. BNCC, nandyan ka pala, hindi ka nagpaparamdam, nakakainis ka BNCC. I miss you too. Miss you more. Uy, ikaw talaga. Pag sarado na yung tinatusok. Uy, naku talaga Tugang. Bongs love you naman Tugang. Ayan. Thank you so much sa mga nagmamahal sa akin. Pero yung mga hindi nagmamahal, okay lang guys. Marami naman nagmamahal sa akin. Aray ko. Ayan, tinatamad ako. Nakakainis ka. Na-miss ka namin. Alam mo ba, kailan ba yung nag-live? May nag-live, tapos bigla kang sumulpo, tapos ka na? Ay, tapos na. Saan ba yun? Bigla kang nagtamsak, tapos na yung live. Kailan ba yun? Hindi ko na maalala. Talaga tuka ko si BNCC. Bakit na naman BNCC na naman yan? Bakit may letter C na naman sa dulo? I miss you naman. Ayan. Wala kasing bully sa baba. Alam mo ba yun? Ikaw lang bully eh. Sabi ganon. Guys, palablab kay Krong. Palablab kay Krong guys. Lipat tayo kay Krong. Salamat sa mga pumunta. Mr. Yang TV, hindi ka na nag-ano dyan. Ayan. Andun ako mula umpisa. O, diba? Nandun daw siya. Ayan. Salamat sa isang nagtuwad. Ayan. Oo nga eh. Tapos hindi ka nagbabakas. Ikaw lang talaga BNCC. O, ayan. Love you naman. Thank you guys. Tugang na rin, Lee. Salamat, Chichay. Salamat. Tamad pala yan. Tamad yan, BNCC, sabi ni Tugang Gatansa. Guys, pa-help naman kay Krong. Ayan. Help naman ninyo guys. Ako na iiyak kay Krong. Kasi guys, alam nyo, pilay pa yan si Tugang, yan. Wait, Elaine, may galaw shout out. Thank you so much, Elaine. Uy, Elaine, thank you. Sa Team Dungaw, salamat sa Team Dungaw. Elaine, thank you. Good evening. Thank you guys. Adora, yes, host. Thank you guys. Lipat na kayo guys. Lipat kayo kay Krong, guys. Diyan sa nakapin. Ay, nakapin ba? Mali na naman talaga ako ay. Ako na dad. Tugang BLDG, salamat Tugang BLDG ha. Anpin na ba to? Bakit naka-anpin na? Guys sa nakapin, please support, patamsak. May galaw siya, Adora, bulbul. Masaya yan talaga si Kuya IG. Guys, see you sa live stream ni Krong. Dahil ako ang mag-i-start doon kay Krong. Salamat! Love you guys! Thank you so much sa support! Love! Thank you guys. Thank you so much. Super friends, I love you. And Team Tugang, Team BLDG, salamat. Team Dungaw, Team Bicoloragon, salamat. Bye-bye. Good night and see you sa live ni Krong. Thank you. Bye.